Kasta mo lang napakitutan ni. May ibang kakababain. No, dahil dito yung pagkakanya, nagpintas lang kaya. Ikaw hindi kagpagwapo na pintas. Stamol. Sila na. Mami nakalive na kay YouTube. Kumita ka. Kumita ka na eh. Nakita na ka. Kita tatana. Mana naman? Jakos. Mami alam mo na buya ka mo tan atan nagdama ko ni. Ang dati mo ba? Hello kada kayo aming kaabsat. Nakita ka. Nakita yung manin dati Pekas kon. Hello DJ Chef Arnel, happy watching DJ. DJ Arnel, happy watching DJ. Okay, thank you very much. Kada kita amin nga 7 million in the house ni Mami Michael nagpanagpa-sexy. Papang kana birop sa bali nga asawa nagasam data. Ay mapanagbirog ti sa bali nga asawa tahangan ay mas taylakay na gasam data. Hello to DJ Arnel, happy watching kada kayo amin na DJ Arnel, DJ Arnel. Okay, DJ Arnel at the entry mo sir, barbara mga bakati ikwa. Hello to Marinela Ria Arwatus. Okay, gisusurat ako na po ti entry ang Marinela Rieta Arwatus at dan. Hello to Seni Acedo. Hello to Seni Acedo. Happy watching Seni. Okay, to Evelyn Talbo. Happy watching Evelyn Talbo. Gisusurat ako na po ang Evelyn Talbo. Happy watching kada kayo. Okay. Tapos ni 2020. Hello 2020. Happy watching 2020. 2020. Nagamot dito yung 2020. Sino pa eh? Okay, happy watching. Hello sir. Happy watching kada kayo. Hello to Dian Castillo. Thumbs up. Dian Castillo. Kumusta Dian? Iti revenue ngimaton. Thank you very much. Okay, paspasan nyo kakabsat. Hello to Nerissa Tabius. Happy watching Nerissa. Paki-thumbs up apo. Tagal ara nagte-attendance yaw. Iti marapol nga duwa nga native nga baboy. Okay, Nerissa. Hello to Hamad Alaybani. Hamad Alaybani. Nagadugnagan ni Hamad dito yun. Alaybani. Hello Hamad Alaybani. Hello to Arceli Lizardo. Arceli Lizardo. Okay, happy watching to Arceli Lizardo. Sino pa eh? Hello to Hamad. Okay. Dian Castillo kada kaya amin na po happy watching. Thank you Dian Castillo. Okay, gyama na kadagiti 10 million in the house. Hello sir, kuna ni DJ Arnel Takmo DJ, alis pam tagpaimbag DJ. Hello to Mami Mai, Mami Mai Orita. Hello Mami Mai, happy watching kada kayo amin kakabsan. Agiti 10 million in the house. Hello to 2020. Paki-share yo apo dato yung live streaming ko apo tagbuya da. Ag-share kayo apo iti Facebook tapno ti kasta ka aguya da. Agpatendance na kalaka basensya kayo na apo dato pekas ko no ko pasensya kayo iti pekas ko kakabsat no ko. Okay? Thank you kada kaya amin. Ole. Hello. Arceli Lizardo, happy watching. Hello Sir Arnel. Hello to Seni Acedo. Hello DJ Chef Arnel. Dito lang ako ko na. Thank you very much DJ. Alis pam tagpaimbag. Mga kaiti na Alson DJ Arnel. Hello to Colin Cute Raynon. Hello to Colin Cute Raynon. Happy watching ading Colin Cute Raynon. Guri kata ikwa ka ikang kati ko ading. Hello to Colin Cute Raynon. Happy watching. Sino dati Colin Cute Raynon ito? Masapo ni bagang ginagamot baka no maalam to. Apo, nagkuli mo dato yun. Ayan ti nagati patalasta advertisement. Nagparang-parang dito apo. Hello kada kayo amin. Happy watching kada kayo amin nga wantila. Hello to Colin Cute Raynon. Happy watching. Colin Cute Raynon. May sapo na nga
At nagamon kulin cute Raynon iti pan nakabulo iti bay sa nga baboy apo. Raynon kakabsat nya konan. Chilem ragunton datoy. Ni Chilem ragunton atoy kulin cute Raynon. Mahala kanto no aguya kanto no arapol. Hello kada kayo amin nga wanti labas na. Pukaw kayo kakabsat. Pukawan share yung kanagiti kayim tagboy watching habang nagluluto diyang Castilla. Kada kayo aming aguy-guya kakabsat kang kagayim malakag yaman nakapo iti ay ayatyo. Iti yaman nakapo iti ay ayatyo iti YT channel to inumuti biyang dati kanya to ni DJ Arnel. Alak DJ Arnel alalistom tagpaimbag DJ. Hello to Manang Lina Cortez, Manang Angelina Cortez. Dati apo ko ni Manang Angelina Cortez kada iti manang kong mangbabak up ikan tiliw-liwa back up dato manang Lani Domingo happy watching kakabsat Lani Domingo danaga mo no kay ni Manang Angelina Cortez thank you ading may konana ni Lani Domingo hello kada kayo amin watching habang nagluluto 12 million in the house paki-thumbs up si host iso nag-live na kakabsat ta nutikas ta kakwa tap nutikas ta umado iti entry yu dito apo ta pampanunutok no kaano iti panangi rapol ko ate may nga baboy handa nga giddan kakabsat ahang kung pagiddanon kasi no giddan ti may sangal daw kaya nasawon mamaminsan kay tulong agbuya dito YT channel kon kasanon to pa iso nga pagsinaan tayo apo malpas ti Ramadan di may sakbay ti Ramadan madamati Ramadan di may tapno awan iti kuana. Hello to Manang Perlita Aglipay Matias. Siyempre ni Manang Perlita Aglipay Matias. Manang Perlita Aglipay Matias, paki-support yung man apo ni Duquesa Doronio Bareng. At iba isa apo nga naling nga kumakanta. At impos ko dita apo, paki-follow yung apo di page na ni apo Duquesa Doronio Bareng. Tagpatpatang kami ka natin naling singer kakabsat. Ala ka pa kay dayawa mo't apo iti makam akiam-am mo makikilala dagiti nalalaing nga singer apo iti kay Lukwan ta idi adda di Pilipinas apo may isa nagmot nga avid fans dagiti nalalaing nga kumakanta tamok idi ka artista tata ada live ada iti video ko na po ada iti Facebook page ko ada ti YT channel tayo ala ko mamamut na dagiti namamok apo ni Ben Bautista dagiti nalalaing nga kumakanta ni Ma'am inya nagana ni Apo Salome ni Madam Salome iti Luna Apayaw iti UK kakabsat tamok idi ka artistada iso nakabutang hello to Ganda Mitchell Mateo hello tada kayo amin kakabsat hello to Ganda Mitchell Mateo ada mo pamo na ading ada entry mo. When ading ko, ang tintinawag kami. So, pa'y manang iso ako na, ang patulong ko manang Perlita Aglipay Matias, imbag kanya na ni manang Perlita Aglipay Matias, talagang popular iso na iti live streaming ko nakiti Facebook iso nga, talagang, sir, saan ka unay makita ibabang tasipi? Kapi nga nyo makita kakabsat. Kaya yung nga makita ibabang. Makita yon. Okay. Makita takom. Makitkitak pa ko. No, handa ko na makita, da kayong agbuy-buya, agbatay kayo. Thumbs up, Nilani Domingo. Hello to Jambi. Jambi vlog dato. Kita man. Hello Jambi, happy watching Jambi. Hello Jambi. Hello, mega shout out. Manipod kini Jambi. Ano Jambi dato, inikwa dato ni Maribik, si kada to Maribik. Atalang matam sir makikita. Okay, atalang matam sir makikita. Tamuging mo sila makita ko na ni Manang Lina. Apoy kahamot ni makikita. Makita yung lahat tatapekas ko. Nung niya agas pekas ko kapsat. Nung kunada ko, tipagagas, tipekas ko atay ka taktaki nga lugit. Nung kunada patasak. Tano may katatipekas ko. Hello to Melanie Ingaran. Happy watching. Gada Mitchell madi makita ngiwat mo sir. Ala kaya yung pa yung makita ti ngiwat ko hindi kalman impakita i-brief ko tapta ngiwat man ti makita yon. Hello to Ganda Mitchell Mateo, hello to sino dati Melanie Ingaran, Jambi. Hello Jambi, datoy kurang ni Melanie Ingaran kakabsat ken gayan. When sir isu naka on gayam ko na.
Okay, Jambi, si Kagayang Maribig. Hello to Melanie Ingaram. Hello, Melanie. Okay, listo nyo apo ta, agpukaw kayo ta Ingaram. Ta isupay nga subra nga napunnon na eh. Napunnon talaga nga swerte lang apo iti mga abak dito eh. Iso nga tay kunak manen ha awan sweet na apo dato ta nagsisweetie. Parit na apo just nagsisweetie. No sino ti talagang mabunot, iso apo iti maidikler nga mga bak iti baboy. Hello to Aman Sir, makitan ko na. Hello to Lani Domingo, ha ha ha. Nagparamit kami kay iti MTV song Me, ken ni Marilyn Mintz, Jack Amuno Adda, Jay Whitin ko na. Apo nagguapat, nagpinta sa manang mayaton. Manang perlitan no kas dyan, nagpa MTV song kayo, nga si kayo ti may plaplas di MTV na. Tapno ado ti pakalaglay gipan dagiti apo yata dayom mapukaw tayo iti rabaw di ni apo ina nga tagatahan tay nga bumato dito so nga uri siya amat kumagpa MTV da amat ang siyempre bayad ka dita kunag nga one live mo para bangon minsan ko na ni Jambi adda tapno mayat buya sir no makita da ka ko na ni Lani Domingo. Makita yung lang arudong ka, nakita nyo, dati pekas ka ti problema ka, absat. Hampay lang nga nagtubo, dati pekas ko nga doon, di ayan ti ping-ping ti ubot ko, tapno mapantalonan mo no mabipran, itapay larupak mo ti nagtubuan na. Nagado nga pagtubuan na, di pay lang itapay larupak ti nagtubuan na, hampay lang di ping-ping ti ubot. Hello to Kunak na One Live, hello to Seni Acedo, mayaton sir. Ayun Seni Acedo, pangpangasiman no ma-receive da. Nung ma-receive da jay impawit ni Kathleen Tatay, ti pamayamang pa-picture mo, da jay ko, ag-thank you ko di sponsor. Ag-thank you ko di sponsor, itagnak to dito yang ko, naalakon dati 1,000 nga premyo ta, tapno amo dagiti kadwa na po nga, agpaypay so da jay binola-bolak, idi, kano ay palagbola tayo? Idi March 28, nya? Hello mami at Jambi. Melay Antonio Rizal Biernes, Jay Katkasko, kunak na one live. Okay? 13 million in the house, kakabsat. Agpa MTV ka ading no, da kami ti makaamu ka marin. Agpa MTV ka ading ko, da kami ti makaamu. Nya ti MTV tama nang garod, alam pit picture latati, manang, alam nga ti ipa MTV pati ka pit picture ko latati may plus di jayan. Paul. Hello Ganda Mitchell Manteo. Hello manang Perlita Aglipay Matias. No MTV nga adan sa ano MTV sa mat katamuk ka ada kang kanta ada nga may plus lagi picture yo. Kakas jay kasi tamok. Iso nga mano ti pagpa MTV at tagpa MTV ra mo. Ito no dumakkel dagiti putot ko tadanto asawa da kadanto apo mikin ni Mami Mike makita danto ni datamo ni lolo MTV data YouTube ko na danto di pay kayat mabuli na po agparami dakti MTV ngum dito YT channel ko ti pakay param na manang Perlita Aglipay Matias ayan lalo ko man da kansyon ko nga please thumbs up si host guys ko na hello Dian Castillo hello Ganda Michelle kada kayo agkanta ka adamet photo yung sa nga pamilya. So kas di amanang ay photo sa nga pamilya, kanta-kanta MTV kakabsat. Kasano yang tapangaya. Tako na ni Apo do kaysa kaya napaidan ka kansyon mo manong ko no. Pag-recordon na mo ti kansyon ko dato yung napintas nga 35 years old na kuna manang ko manang Perlita ubing pay mo gayam. Ni do kaysa Doronyo bareng ko naman no ubing bakutan no 35 hanpay unay nga bakut nalay nga kumanta 14 people 14 lang thumbs up na ko ni Ganda Michelle oy da kayo nga 17 masapon no 17 tagbuya 17 mo ti thumbs up na sige tong bigat te bareng maalada jay lockdown jay santo ninyo okay Seni awang problema ading kung kasi ni tay kakaman ba add moderator ka man Seni. Add moderator Seni. Thank you very much kang katikwang. Okay, and Seni, nalawag kan Seni. When ubing pay, Seni Sedo, kumusta ka bakit? Kung ni Melanie Antonio, happy watching. Alak ko siyempre naseksilatan ni Seni Acedo. Melanie Antonio. Melanie, aguni ka Melanie ka. Awan pa yung nagamaw. Melanie Antonio. Okay, thank you very much Melanie Antonio for watching
Agbubuya ni DJ Arnel, kakabsat. Madi apo iti bagbagi ni DJ Arnel, nagsuya abakon. Ada jacket mong bakod niya asedo. Kano kang agbola sir, kuno ni Jambi. Di pa nagbolak apo, bala-bala tukon dati sa bato nga Domingo, kasi no next nga Domingo apo, dati nga Domingo, dati, di ba, Sabado ni bigatin niya, into no, next nga Domingo apo, adanak pala dito. Ngayon to no second nga, sa bato nga Domingo, awan nak to siguro, di so nga, sakbay nga pumanaw nak, masapol nga nabulak to tayo may isa nga babuy, tap no hang kayo nga, ang kayubot nga iger apo nga agpaspasungad, tapno ti in karkarik apo ko mapatuloy. Datakkel gi baboy yun. Ipos ko madam na picture da. Get well soon DJ Arnel ko na. Hello ganda Michel Mateo. Mayat man sir ta nag-live ka dito YouTube haan launay makabuybuya ti live mo ti Facebook ta ti YouTube ti ayan ko na ni Melanie Antonio. Okay, thank you very much kada kiti 18 million in the house. Please thumb ups. Mabalin kayo apo nga agi baba ti balayo taag didinikit kayo ditoy. Okay. Amang bakot siya ni Adda jacket mo kulay blue. Kuna ni Melanie Anton. Hello to Lani Domingo. Happy watching ni Lani Domingo. Padaanan nyo ti panag-live at ti panag-post ko apo nga. Aguya kayo ni ti YT channel. Agbula tayo ti baboy yun no konakto kakabsat. Aliswan yun to. Duwa nga baboy nga native. Kasam data. Duwa nga baboy nga native. Picture ni Kalin dati ti baboy ko. Kunak ko. Nakapoy pa lang lumagda, masapol ti kayat ko, kita native ko, nalulungpo da. Nga manong, 2 bulan dan to no 19, uray man no 3 bulan da basta nalumog, da tapno ti kasta ka, napimpintas nga tiluwan dan to, doy di mga bak ko na. Iso nga, hello sir, pay papanam sir, ko na ganda, pay papan. Ala ko, mapanamanin agal nila, agsapulon, agkakapsat. Mabalin nga rin, agpatusok man, gayam, inya ti agpatusok, api kaya mo ti agpatusok si kamot, Jambi. Tusukin nyo kano ni Jambi. Tusukin nyo man po kakabsat. Hello to Colin Cute. Hello to Colin Cute. Kung kata tusukan ka Colin Cute. Agi baba kati balayo kakabsat. Pwede kayong magbaba ng bahay nyo dito. Colin Cute. Wapo, naka-live. Dito ko, naka-live ni 5. For watching, kung kunana, 7 watching. Po, madanagan na. Okay, tusukong ka Colin Cute Raynon, 73 subs. Hindi, siya mo na. Sabali mo tinapanon. Sabali mo tin kakapsat, lalaki mo, dato yun makikita ko sabali mo nga taon. Okay, happy watching. Buri ka! Ni sabali mo, dahil yun nanapan ako. Sino dahil? Okay, happy watching ka na kayo aming kakapsat kin kayem. Ni awan na kon. Sa bali binuyak ni nagparangmot tayo. Pau. Apeting ka na kaya amin nga buy-buya. Nguri ka. Colin Cute Raynon. Nguri ka. Napo, nabuya ko. Abala ubing. Okay. Titipat. Bala sa nga batit nagpintas na kalid mo. Okay. Dikitin na kita. Saba. Kakabsat. Nalpas. Number 74 nak kakabsat nga dimikit king ka Colin Raynon. Happy watching king ka. Okay, titipat. Basit pa views mo si ka. April 4, 2000 na bit pa. Kaya ayo ti kwa happy watching kakabsat ka na kayo amin. Hello. Happy watching. Ay sumurat laglagi pin sumurat kayo. Masapol nga present kayo. Kay suna nga okay, Colin Cute. Hello Jambi. Ni Jambi, thumbs up, sapat na po. Gagayem, madi naman tabagbaga ni Serong ko na. Okay? Una ta tusok mo ton, makapapatusok kayo sa mo ton, da kayo. Hoy! Kung ano, ada ads mo si ka, babae. Jambi. 2,000, ampay nga na mo ni dito si ka Jambi. Hoy! Maribik, hangpay nga na mo ni dito ko ni are anak ko 2,040 subs ko na nako apay awan pa ti ads na dato si Kamaribik paspasan nyo mano ti kuana dato yen mano ti WH nan si Kamaribik mangrigiman ni Seren si Colin patams up man
Ganda Mitchell. Hello, Ganda Mitchell. Obra man nga taon sir kada ni Manang Angelina Cortez. Guri ka. Ganda Mitchell Mateo. Guri ka mata Ganda Mitchell. More na si Jambi sir. Ay, money na si Jambi sir kuna na. Una tanapi nga wan kung kuna. Garod okay di mayat. Kasi kamot Manang Biday PH. Manang Biday PH. Sino dato Manang Biday PH? Ni Ganda Mitchell Mateo. Kukwam datoy Ganda Mitchell Mateo. Manang Biday PH. Kukwam datoy. Okay. Siguro dati ko premiere mamutan. Premiere in 15 hours. April 14, 2011, 15 a.m. ka nakakabsa. Michelle, kukwam dati, wen, nga rin si Maribig iragpin na lang tati pagdus-dus ng itan. Ni Pagku, ni Janet Mateo, okay, Manang Biday, di kitang ka Manang Biday, Manang Biday, ilukat mo man, tabenta na may kalibabam. Happy watching ka na kayo, amin, sabay kakabsat. Hello, Jambi, happy watching, kakabsat, ken kayo. Yan, thank you kadagiti 16 na po nga nakakwang. Present Norgie Dison. Norgie Dison masapul nga oy da kayo ay sumurat. No ang makita ay sumurat kakabsat bagayo nga ag present ni Norgie Dison na dahin Trimon. Sino pa ay? Ni manang Lina Cortez ha kuno na. Ni Rhea Taguba, hello Rhea Taguba, biwatching ading Rhea Taguba. Okay, Rhea Taguba. Okay, to Rhea Taguba, thank you very much. Ada entry moon kabsat. Rhea Taguba, dan. Shoot ko makikita ya po. Agkanta ka pa lang arud sir ko ni Melanie Inga nila may lang. Nya kanta baka makapiright nak dito, masipr na man dito yen. Ada bang kagku nga namayeng meng minula ak tinat nateng adda parya adda utung adda tarong adda saluyot kunanan sa la denggem manang daytoy kantag sa muntu isala den la mawawa ning kakabsat pagkanta da baka maditi kansyon dito baka masipara de kay so tirang kanta uno nutibig bigat tiag sapa ada tarung kamatis parya ada nga agsasarita doan niya timasida kunani tarung kadakwada ay gagayem ko siyak kay masan kadakay nga dua kunani parya imisem laeng gagayem ko agparbeng kayo tanu awanak nga magsagpawiti deneng na imaslaeng kunana po tagsabdan man ang biday premier mo din dikit na rin kananalaw di ba natutibig bigat ti agsapa adada tarung kamatis parya adada nga agsasarita kunani tarung kadakwada ay gagayem ko ay syakti kay masan kadakay nga dua tarung kamatis parya kunani parya na imas lang alagagayem ko agparbeng kayo deneng des na imas laeng dajay di kansin ko hello man sikat tarong na palangwad ka kunani ka parya sikat tarong na palangwad ka nasa lawasaw ka kunanan sa dayan na palangwad nalangsut ka alagagayem ko agdi kayag parbeng tanon may kakti deneng na imaslaeng sino ti Egalam Rosi hello to Egalam Rosi
Egalam Rosie. Okay, entry ni Egalam Rosie kakabsat. Egalam Rosie. Dana pa. Uy, ang muyo. Bikinitak dato revenue. Apo, ini ka na mo tinakurang nga $3 kakabsat kung gagayem. Hello, Lorna Domingo. Lorna Domingo. Present kayo, apo kasayang dadya na ganyo. Ore po ba na kayo tumulang, ore nung pang kayo tutumakin, at least nakapresent kayo. Hello to Prelin Mona. Hello. Datakat, amulatan no ag-haler ni, amuyo no ag-haler ni Prelin Mona, ni apo ni Angie Alamo dayta, amulatang isuna ni Angie Alamo dayta ag-haler. Datati codename na kanya, haler. Hello, Shaq dayta Sir Road, Leslie. Leslie, hello, Elisel Sugar. Hello to Marilyn Sacules. Happy watching Marilyn Sacules. Marilyn Sacules, mangipang kati kwam. Marilyn Sacules, maalakti mangipang kayo iti picture you apo Marilyn Sacules. Agungot ni Lolo. Sir, duwati i-present ko, babalin ko. One. Ay, babalin nga i-present kayo ti uray talo. Sa balimang ka nakinagan. Sir, present Lani Domingo. Hello to Marilyn Sacules. Happy watching Marilyn Sacules. Buti ka din kang kati jacket mo. Okay, naka-jacket ka. Ganda. Mabalin mami kasi main account mo met ko na. Okay? Mabalin. Uray no limati. Sarang-sarang yun dito. Hello Catherine. Hello Catherine Cantor. Happy watching. Pagunyan nyo ni Maribel baka urokon. Hello Melanie Antonio. Hello Bossing Catherine Cantor. Hindi pa iti kansyon na kadabda mo yan. Adapi kansyon na. Da kansyon kanyang. Kuda ng sago. Kale-kale sa binting maysa. Papanam ading jay Bagyo Manila. Nyata ko na natayan. One, tsaka mom. Hello to Evelyn Talbo. Happy watching Evelyn. Evelyn Talbo. Evelyn. Nakata sa nakamutat tayo Evelyn. Hello Evelyn Talbo. Allah Evelyn. Nakapay nakaturog. Daka tatay gipit. Sa daka maninti YT channel com. Maturog kayo, tano dumakkel pay. Ngamtay ko naknuhang kayo nga matno daw, turog kayo nga durok sa wala to dumakkel. Lumulumuglat ta. Hello Maribik Ogale. Maribik Ogale, happy watching Maribik. Maribik Ogale, okay Maribik Ogale, datuyin. Paspasam na, para mga bakata, no, datanakan ni MJ. Tadan to na yun, partim na agbuda isuna. O, da, Maribik Ogale. Hello Seni Agistoria Kalatan, sir. Kale-kale sa binting may sa papanamading jay Bagyo Manila. Ada ka no bakit kakabsat nga nagbiyahe na Bagyo Manila. Pinara na tay bus nga pinara na tay bus kakabsat. Tatang pinara na tay bus idi umuli in bati na datay smuggle na idi nakadano di Manila bumaba ni ayan na tay smuggle ko tatay muli na kami nagluganak ko imbatik Kamu ko balay dati nagluganak sa balimutan tawag mo datay biro ko na magkan datay konduktor dati smuggle na niya kati ampang dati nga bakutan. Ignorante niya. Oh Diyos. Tay bakit kakabsat na naglugambas idi muli imbati na kati smuggle nan. Apay tamunan sa kaagdam dagi Julian nakakabsat imbati na idi bumaba biro ko na kantay konduktor datay atay smuggle man tay smuggle ko tatay muli na kimbatik di jay ko na alam mo tumuray kayo ko na ni Maribik ko galis area kasla yung plano nga sa data istorya mo ko na naka aji mo duwag pimpinangas nga kwa ajay ko na ajay agi pimpinangas mo nga nabartag nga duwa ko na yun nabartag ko pare kung na muna nga nabartag tayo nabartag nga kapari kung na dati ko kung na pari ka pinangas na pala ka nabartag dalang nga rudong kung na pari ko among ka di pari nga aming agtaytayab ko aming tumatayab ko kwa mabaling nga si daun kung na dati na isang nabartag posible ka pare kung na mo tayo isang nabartag apay mat kung na tayo pinapili daw aming ka nung tumatayab babaling nga si daun kakabsat Amin nga tumataya, babaling nga si daan. Ay, nagbidot kan, pare, kung natin may isang nabartag. Ala, si daon mga taroplano. Ay, si daon man giroplano, takita mabaling nga si daon. Nabartag, dangat mo, apot. Trinidad at Suara, happy watching kabsat.
Thank you very much kada kayo amin kakabsat ken kayam. Amin nga tumatayab mabaling nga masidaw. Ala sida mga dito may tayab nga plano. Ay, unggaroda. Sis Maribek ko na. Gasam ka? Napapalangguad ka ko na. Napangasar ko na. Ni Manang Angelina. Watching from Riyadh, Trinidad at Suara. Ni Manang Angelina Cortez. Di ba naman nabartag? Dalaga rin doon. Agpausaw na pa lang apo nagsinabartag. Kakabsat. Muyo ka din. Siyempre, amin nga matumatayab, mabaling nga masida ako na. Lasida ang mga plano. Tayab ko na di. Nabartag nga maisa. Ay, ate, di ako magkakatawa. Anta, agot, tutak dito, ikakabsat na kayo nga buhay-buhay. Ilang-ilang, di ba ng Angelina Cortez? Di ba, Lani Domingo, kami nga tumatayab ka, mabaling masida, mabaling nga tumayab ti Pato, agtayab nga bilit, mabaling mga sidaan. Nga adda bilit kakabsat nga hanga mabaling nga sidaan. Mangtit kayo man, ti bilit nga mabaling nga hanga mabaling nga sidaan, ta kayo po nga buhay-buhay. Bilit nga mabaling nga hanga mabaling nga sidaan. Hello to Trinidad at Suara. Hello to Apo Trinidad at Suara. Kakatawa. Bilit nila kay ko. Hoy! Po si kamo Angie. Angie alam mo. Kababaling nga kay kilawon at bilit nila kay mo si kamot. Si kamot kakok. Kung na ni Angie alam mo, bilit ka nila kay na. Mabalin lata. Mapamupay kilawon. Mababa si Dapay. Si kamot. Angie mo. Mabaling nga kilawon. Oh. No kilaw ka kami umuna nga kilaw di ulo na baliktad niya no kilaw tayo kumatikan ka ayo umuna nga subo kuno ni inang ka no kilaw kayo bing ikatunyo data ulo na itangad yun no kilaw kayo kuno ka no kilaw dati bili nila kay mo ko po ulo to alaom hanga amo ikatunyo ulo na di ba po kuno ni prelin mo nagkatawa dinner tayo kakabsat shake Shack chicken sandwich. Sanmot nga marunot kakabsat. Kuraranit. Apo kuraranit. Sila unda data si kamukate. Naimas ka nun ti kuraranit. Ngumjak penal na ang kupay nga na patasan. Salaksak nagado sertisan nga masida ni Maribek o Garcia. Kuraranit salaksak. Sinupay. Inyapay. Narigat ang kilaw-kilaw kabuteng. Kung ni egala mo raw si narigat ang kilaw-kilaw kabuteng ko. Apo, kilaw-kilaw ka, apo, lamumpay, kilawumpay ko na. Mayat no, kilaw kayo ito uong. Kaabsat nga luwadan nyo na makakita kayo iti uong. Nga hanga mabali nga kanon. Tamadamdama ko, ipakan na kayo, kilaw nyo tayo. Kilawum dati uong, kubagat, kunan na ka, madim kayat, sultatan na ka. Kulibangbang, kunan na ka. Kulibangbang talaga mabali kasi danta kulibangbang si danta kulibangbang no tanaga lang ka gagatel ta agita karkarabukubon si kamo Lani Domingo naggalampay ta kulibangbang ka naggalam ta kulibangbang Lani Domingo ka gagatel kapay si dam ta kulibangbang problema mo kasano panangkilaw mo dati paya na ta kulibangbang hello ni manang perlitag lipay masyak kataw api kasta ka nga agkakapoy sir ko na ni Manang Angelina. Manang kapoy na apo ko napalalwag di rabi kata manang kakapoy sir ko na ni Manang Angelina Cortez. Apo manang kasangsangput ko siyempre talaga inradis na ni Mami song agkakapoy na klawlawigan ka do sir ko na ni Lorna Domingo gasam data. Apo agkakapoy na Manang Angelina siyempre agkakapsutak pa lang matata napalalwang ka di rabi. Isupay impatay mon ko na ni isupay impatay mon ko na Lani Domingo. Makapak napaksuyan ati Lina ko namo ni Mami. Agdengdeng mo buy-buyan ni Mami May. Alahan lang siya muti napaksuyan pati ni Mami May ape da kayo umutsi kayo. Napaksuyan ati May ati Angelina ko ni Mami May. Apo anak pinaturog ni Mami May tagurog iso nga nakaturog susuyaab na. Nabannog ka sir ko na ni Lani Domingo. Ala nyo damdamagan na siyempre kay suno nga libre mo tangko mo tinaktak ko siyempre nabannog ka sir ni Lani Domingo. Awo nagdi aminin nabannog na nagpus wakti puraw gasam data napaksuyan natin Lina ko na pala ni Mami May. Awam na red flag ni Mami May kakabsat ka kayo nabannog ka sir. Ay napalalwam sir ko na ni Apo Trinidad at Suara supay napalalwam siyempre amuyo gamin no kita nyo kidia nagkapoy kayo ngagkilatis. No kano na silang dati agungyo kakabsat kang gagayem. Kalkalpas. Nayarado dati agungyo ngam. Nakusa po mo dati agung ko di haam lang. Sa kunada. No nasilang kano ti agung mo, kunada kalkalpas. Apay nagpaputok kay dirabi ko na ni Catherine Cantor.
hanga natuloy. Ta hanga simged da jimityana. Nabannog nga nagpapaputok ni Rabi Sir kung ano nila ni Domingo. Okay, nabannog nagpaputok ni Sir di Rabi. Awanan mapa-Facebook kada YouTube basta kung ano maribi ko. Wow. Isa kayo nga ba inti ag thumbs up kayo. Hanmat nga silang tagung mo sa kano hanga na silang awan tinapasamak di Rabi. Agasam ta limang aldaw anya siya mga aldaw. Oh, gasam data. Oh, kita nyo man, nung nasalang ati akong kwapo nung nasalang, no hanga nasalang, kaya nasa unhaan, di rabi nakaturo. Hello to Lord Jesus. Ading Catherine Cantor ko na ni Mami May, tagtagarim latan na Mami May. Hello to Lord Jesus, happy watching ka na kayo. Amin. Ay, muyo ko na ni Mami May, ko na ni Mami May kiti kayo. Adana giyan ti trabaho ko na nakidin ko. Ade impasa na nga pagsasaw ta Facebook ati mabidyo-bidyo ko na naka. Ayon sa pananaliksik ko na ang babaeng kulang sa sex ay tumutubo ang uban. Dumadami ang uban ng isang babae pag kulang sa sex kunan. Isumugayang papi nga agkurang ti o umado ti ubang kunta kurang nakti kwakunan. Hello to manang perlitag ni pay like lang apo tititedyo ni apa damit nagtuwadin nya tinagtuwad. Okay, ang babaeng kulang sa sex ay dumadami ang uban ko na kita man manang Angelina king kano dapela uban mo. Isumot lang aguban taong ko na ni Angie Alamo. O check up yung kita uluyaw. No, ako agubang kayo kaya nasa on kurang kano kunada. So nga, ipabasa na, ibagampay lang kasi siyempre kurang na taga sa taliwa siya mga daw. Opo. Isumulag ko agubang taong ko ni ni Angie Alamo. Di ba Angie? Ang babaeng kulang sa ganito ay tumutubo ang uban. Dumadami ang uban. Kakasano na di bakit nga hanga mayal ala. Di nagaduka uban nan kasi siyempre sigurado ang agtubo ti uban nan atama di mo baka muuna yon gasam data. Once sir adu ubang ko na nila ni Domingo. So pay kaya nangasawon kurang kasi kadala ni Domingo. Sumet lang adu uban ko ati May ko na ni Catherine. Ala nagadu uban yon. Uray mo agpaypay sa agubang kayo nalaka talaga atawa mo agata asawa yung titay ayan nyo so umadu kita uban niyo. Sumat lang nga nagaduubang ko na ading May cancer ko na ni Mana Angelina Cortez. Ay balaw kayo kakapsat kang gayem agawit kayo tayong kayo ang pasibog. Hello to Maribic ko Allah tamsapan nyo man apo atin i-like you pa igagayem ko na namot ni Maribic o gali nagtibalay na. Okay, thumbs upan nyo kano man, i-like nyo. Sumet lang nga, adutuuban ko, sir, ko na mo ni Lord na Domingo. Kita nyo, kaya tsumo lang, bautan na ka ni Lolo, sir, tay bagbagam ko na ni Hamad Alayban. Katawa ko na ni Marilyn Sacules. Kung kasjitin baga ka ni Mami May, ang babaeng kulang sa ganito, kunana ko, ay dumadami ang uban ko. Kas JP Kidin, apay daya yan ti uban, adda na kay kung konektaran na di baba. Apay siyak sir awam met uban ko kuna niya apo Lord gibi bilor here Lord gibi Edison kada nga amang sibsibo ka apo Lord Edison. Okay, libre kulay no kwa ko nan. Madya lang makayag mo si kamat Lani Domingo. Kaya mo ti puraw ti uban na puraw ti ulom. Ore man no awan ti kulkulay no puraw to mo lang ti kulay mo. Agawid na karon din tap no maawan ti ubang ko kana ni Seni Acedo. Wala nagkulkulay yun Lani Domingo no libre ti kulay na puraw mo lang kulay kala puraw pay lang mat ay susapaw ay po awan la talaga ako na nino ay po sir awan nga talaga ako na nino aglalaok ko na ni Manang Angelina Cortez dili bagaya ako libre ka no kulay yun no uban ti buok yaw tapos ang kulay ka pay lang no kulayan pala to buo mo no puraw batama po baka pati bababusing ada uban ng kasano pa bagaya nga siya kurang. Awampay lang ay isumo lang isya ka basit pay tuban ko at kanayo mga agpadanum. Di mo kaya si White ay kaya baka madamdam ka White ka absat ka baka na ka Lady Gaga kanu ko. Di mo kaya si White book mo no agawid Pinas Amerikano ko na daking.
Ay, apo, damo, aray mekano nga nayaawanan ko, nadaking kalalo din. Ay, orewan latan, aray mekano. Ag Amerikano ka, ano no po tibong no, da ka mo Amerikano ko. Kita ang data yan, tingdad mo ko, nakangingisit ka mga Amerikano, si kapala ti Amerikano nga nangisit ko na. Ala na pintas ti puraw amin yung busing na silong ko na ni Katin. Aha, manjala kayat. No, puraw kakapsat. Puraw ta buo mo, tapos puraw ta kilikilim, puraw ta urmot mo, kasanudatan, highlights nun ko. Anjala mo, gano'n ka, magkika highlights ka no ka. No puraw ka, naka-highlights ka. highlights ti puraw gasundat. Kauso mamanggi ka si kamo Angie alam mo kaya mo pala tag highlights ti puraw di pala hindi ka pala ikan mo ti pink no red no bargada ka Lady Gaga. Ako na tanto may agawin ako concert ko apo naka-highlights ka ko na da. Ang kakayahan kayo mag-highlights ti puraw na pimpindas no pink ti panyo ba ete pink no red ti buok yuta. Apay sinayawan sa mo ni Lady Gaga sino datoy sumungsungad nga nakared ti buok na kun nadalaw ka. Kitam dasil lang no nangisit gayam nga. Kitam dasil lang mo nangisit gayam. Alam mo ipakita pa lang mo tasil lang mo. Amudan awata bulon Lord Lani Domingo nga ti aming Pilipino, aming Ilocano. Sino tinapudaw ti silang nakata kayo kakabsat? Sino tinapudaw ti silang nakata kayo agbuy-buy? Alaman? Depende lang no inikan nyo ti eskinol da data silang yo kadaglalaukan wala amok nga na po daw ti silang na. So nga no mami kita mga silang ko no na po daw uno nang isit ko. Ay hanen amo nga nang isit ko na ni mami may. Hello to 2020. Happy watching kata kayo aming kakabsat. Pa-check up ko kini mami may dati silang ko pam kita mo nang isit tay kayang ko pa lang tagitam no nang isit ko nak. Anin, amo ko nga nang isit ko na. Okay. Lani Domingo kas parigan ta adda po sa yung agtaki ulos ka sa lang pumayam kasi ka Lani Domingo. Lani Domingo, saan nga husto ko? Saan nga husto ti? Ada nag-agtiti niya saan nga husto. Happy watching kata kayo aming kakabsat niya saan nga husto. Amuyo, amum Lani Domingo no adda po sa yung agtaki ulos ka sa lang pumayam. Hello Jambi, happy watching kakabsat. Lani Domingo saan seraman di question po kain ka? Lani Domingo, no ada po sa yung agtaki ulos anom Lani Domingo. Tayo man tisong batam Lani Domingo. Lani Domingo, hello. Nakatulog ka ba ng ngatan Lani Domingo? Okay. Apay ko manangisit ta silang mo kesang kamat nga agmenser. Amam manang siyempre nangisit. Anyo muya nga dagdi maki Mr. Pogi kada maki beauty contest ko talaga nga foundation anda dahil silang nakadayanti ayan iti nya naga na dato yanti ubuten dato ayanti nya naga nato yanti babatu ubuten kakapsat dato yanti maribik nya naga na dato maribik ati yanti babatu ubot dito yanti ababa di ba no ag short kayo ko adati parte na dito hanga karot dato hello to kaya tako na sir no agla ko nagtulos. Wala na din sir dito inak na. Ore iskinol nga tabosing nangisila ta agburburek nga tano danumso ko na ni Catherine. Hello to Kenneth Robles, happy watching Renet tumbong ko na. Hello to Kenneth Robles, Kenneth Robles may Tagalog ka Kenneth Robles, may entry ka na sa isang biik na dalawang biik na parapol dito sa aking channel. Thank you very much Kenneth Robles. Sino ati Kenneth Robles kakabsat tumbong niya itumbong. Okay, mayat agtakimet lang ula sir, di mayat ko na kibong-kibong. Apay kibong-kibong dati? No. To yan ti babati, di ba nag-short ti babay ka dati aglalo na ipaulul na tayo siya short ka dati yan ti ubot dito yan ti kuana na at makikita datoy hanga kibong-kibong dajay. Resi lang sir iso tinangisit ka. Alam mo saan nga sita ko na. Hello to kilalak mo si Agasem. Agasem libre nga ulis no kwang. No nangisit ada pusa yung agtak kito ulos. Ta mabalin yung mabalin yung ibulang ay pusa ka sap no takyan na ta ulos yung no agitak kito ulos ta aglako kayo to ulos nga abol-abol na agba nang kayon agbalin kay nga faktor yan no kratak kito ulos data nga pusa
Alkit Ruiz yan. Hello to Alkit Ruiz. Watching Alkit Ruiz. At may Kenneth Robles, may kwan ka na, may entry ka na ka swerte yung pusa ko. Pag swerte yung pusa, palagi siyang nagdudumi sa aking blanket. Ano ito Tagalog ti blanketon, ulos. Pwede mo nang itapon sa bundok. Pero pag siya ay ada pa'y tuwad mo, sir. Nya di tuwad. Ada tuwad mo, sir. Nya di tuwad. Nya di tuwad manin. Aswang agtayab saan nga masida ko. Di man nga man naman pwede taglipay. Ba't sa malagis to aswang hangag tayab saan nga masida ko. Apit pa yung da aswang niya. Na kayo nga kumot. Yung kumot, di kumot ka kapsa ulos. Pag ang pusa ay nagtatay ng kumot, alagaan mo yan. Magiging pabrika ka na ng kumot, kakapsat. Ayan. Inadyo, magbagali manang perlita, di ka no aswang agtayab saan nga masita ko. Sa bagay, nga masita, apet, aswang manang perlita glipay, matyas mamati ka ti aswang. Kung nada di kapisat, ko na ti aswang. Kakapsat kong gayon. Nalipatan ni Sir di Tagalog to ulos supay man ta kumot ulos bang blanket kana. Happy watching kakabsat king kaya. Paniki yun, yung paniki yung iba yung paniki at saka yung aswang. Yung paniki yan ay mga lumilipad paggabi. Lalabas ang paniki pag alas 6 ng gabi, lalo na kung malapit kayo sa kabundukan, kung may kuweba diyan sa bundok, malapit kayo sa bundok, mga paniki lalabas mga alas 6 kakabsat. Kasla dagitay kalapating mababang lipad. No, imbalas 6 dagiti kalapating mababa ang lipad, pok sa sarunuda nga didigusong kakabsat kang gagayem. Agwarda tila 6 mo. Batman DJ. Hello to Jane Samatra, Sir Present na magarabi. Hello, haka-haka lang naman, Sir Konada. Hello to Jane Samatra. Thank you very much, Jane Samatra. Samatra. Kung Tagalog kayo, sabihin nyo at magtatagalog ako dito. Aswang matagal ko nang narinig yan, pero alam naman patunay na mayroong talagang aswang. So, pa kanya. Okay, kakabsat ko yung gagawin. Hello to Jane Samatra, bigyan kita ng jacket tayo. Ayan, maraming salamat sa mga 19 viewers. Thank you very much. Awang kano ti aswang kakabsat kang gagayam. Okay, hello to Kenneth Robles. Paniki kumakain ng chiko, sir. Paniki kumakain ng chiko. Ayaman! Amuyo kakabsat ada di nagkasarat di balay dangkol boker di ito Ballesteros. Aping nga tanga dagiti chiko matin kadayo nga butang kuna ta amuyo ti chiko gamin no agloom agtinag da di baba. Kakabsat. Don ko. Po isumo dagiti paniki. True Bebe Loves ko na ni Moina. Ado dito iti Middle East ti aswang. Paniki kumakain ng chiko. Catherine niya aswang dita Middle East. Agiti ang agdigdigos nga tao nga tagita aswang. Anak ko na makakita ti paniki. Haanak pa nakakita ti paniki kakabsat kin gagayem. Amuyo ti paniki no agkapot nga kasi baliktad isuna agpala aday kwa di paniki baliktad baliktad ti panagturog na. Sikat ti maturog na nakakulintitin ka, ano kas parigan na kaulit, kulintitin ka, sika nga tao, maturog ka, nakakulintitin, hamo malagliyip na sika nakaturog ka, kung nagkudkud ka, duwati pinagkudkud mo, di ka pa'y natinag. So nga, wais dati paniki kakapsat tawa rin maturog, nakakulintitin, hanga matinag. Di ba manang Ruby Galapon? Hello manang Ruby Galapon. Okay, Rabi, may ramrama. Paniki agkurab, when Bebe Loves, hello manang Ruby Galapon, manang Ruby nailot ko dati kwamon Galapon. Hello manang Ruby Galapon naitit ko dati load ni Alanon. Baka daswang ijay ayanda ging Catherine Sir ko. Dagiti amo mi Sir Aldo ngamin iti rabii may ramraman kami meten nga agbalin nga aswang. Ay pikas jen no aldaw arami dinda.
Apay, agita amo yu, gumanikik day, at irabi imot na kayo, si kayo nga damamo na nga aswang nga bagbagayo. Thank you, manang Ruby Galapon. Sir ako si Alkate Ruiz, isa lang. Okay? Alwadam ging, baka aswangon da kakabsat kin gaya. Manananggal ng lakas sa mga aswang. Hello, ading Maribel. Ano yun ni Maribel? Ay, dako magayang Maribel. Thank you, Mami Maribel. Aguni ka Maribel. Ta sayang ginaga mo Maribel, baka agkaroon ni Auntie Maria iti tarakan na nga Marichon. Maribel Lizardo. Okay? Hello Maribel Lizardo. Dato yan Maribel. Dato yan kwa mo. Sino ba? Maturog da agmalmalom sir. Tapos Rabi aggala da. Narigat ang kapsat. Hello manong, happy watching ko na niya. Kung kayo man kita dapat manakta dagiti ko. Aswang da kita. Hello manang Angelina Cortez. Nawalay dati Rabi ka. Kung naman no, may paritag pa sa pasya ti Rabi da kayo dita. Apay agpasya da Rabi. Malit na bagay Mami B. Thank you bossing Maribel. Sir, nawalay dati Rabi dito. Alda maturog iso nga tawag mi aswang ti amo mi. Ay kasjay aswang da. Pati da kayo nga amo. Siyempre Rabi pa nagtuturog yung. Iramaraman da kayo nga agaswang mait. Napaw, aswang. Thank you. Kadagiti amin na po abuy-buya. 22 million in the house and 24 thumbs up. Thank you very much. Ag-share kayo makakapsat ka. Apog yaman nakiti YT channel kakapsat ada mo intid na nga revenue nga $2.69. Ang ikakadwak nga YouTubers ko. Damagot no manuti na bayad dan ti revenue da ko. Handa kaadwan nakakabsat ka awan iti manghibaga iti pudno. Handa mo makibingay ti revenue da. Damagot kin nakikita dumak. Hoy manu revenue mon basit pay sir. Maminano lang ibagam nga no nya di makitam jayam ti nakashare na kun sir. 24 hours ti pang panagpa-share dito sir kurada. Aldaw ti rabi dito ko. Hello to Norgy Dison, happy watching. Ada kami dito yung Kabsat Marilyn. Hello to Shane. Hello to Bennett Joy. Happy watching Bennett Joy. Aji man ti kwak dari do mga YouTubers ko damag ko manuti revenue mo ko na mag awam pay sir basit pay. Handa lang may baga datay amount na napi makibingaya iya. Dagituyen kung kuna man Bennett Joy. Happy watching mga Bennett Joy Lizardo. Ako siya kay bagbagak ti pudno kakabsat no kaya no agpaypay siya sa picture at pakitak to. Ada kami dito yun sa Kabsat Marilyn ko na ni Jane Samatra. Nakashare na ko. Madida kayat ti masapawan nukas jay prelin mo. Ay manano lang ibang nga. Uy mano ti revenue ay adamot din adamot din $500 ko hanalibaga ta no ti kastamot ko adamot ma-challenge da jid agdamdamak ko siya ko manuti revenue mo ko kanya ko €2 $2.69 di ba kay tadya pagpaisaw. Hello to Rhea Taguba, happy watching Rhea Taguba. Kada kayo aming agbubuya kakabsat. Mariwawa na man hindi tuwin. Kuna dayo amuyo kada. Amuyo istorya na timawag di mami may ginanapatan diyan ti lugar da. Kuna ta kanuko. Kuna dati kayong ko at ay birat ko. Oy, among jingjing nagaduti agbubuyakin nila kay mo. Hanga maungam hanga mau mga kumanaw tao iti panalaglaing nga pumatang iti live na ko na da kanaw. So bagam ko amot talaga amot adaya ag live mga hagun uni kakabsat kang kayen dapat kas jay. Apoy nakakita kayo na puti ag live nga hanga nakon agun uni. Siyempre masapong ag live ka, masapong naragsak ka oray na adu utang mo, adu ti papanunutom. Tumanaw ni Birag GP live na nagadu kami nga taga napatan nga buy-buya kanya na. Adu mo gayam kan viewers mo diyan napatan na papi ko. Nagkuna dagiti ite bera mo kadaglalog da ading kastoy. Kuna dagiti kan buy-buya ko. Ay kanayo mga buy-buya nila kay mo tumanaw taw nga mga patpatan ko na. Adayag live mo nga hang agun-uni mo kakabsat so ano sinya sa latang. Madanaga naman. Nakakagsisinyas ko latang kakasjay apay umol dagiti agbuy-buya so nga kung nada ko
ado kano viewers ko di ayam ti lugar da mamimay. Nilakay mo la, ang amaw mo mapatang, talong oras nagtantanaw tao, makaya na ko na. Alaga at least ko nang kumabot at tumanaw tao kaya na mo ko nang kuba ako. Sinyas latan sir ko na ni Senya sa Diyo. Sino nga tati karuba mi mismo nga ni Manang Globe? Ang agbuy-buyan ni Mami, ni Mamang Gloria Dison. Gijay dadu wag yuti jay adu kanu tagbuy-buya sila napatang so nga thank you kada kiti aming nga taga napatan apo. Tanong aga daka po kakabsat kada kiti taga napatan hanga umadu ti viewers mo no followers ti liwliwaken ray at least nakasarak kayo ti buy-buyaan nyo kakabsat tano amuyo kini Mami May duwa kami kini Mami May nawan ti buyaon mi nga naka-live awang mo ti mabuya nga naka-live ko na nagbiro kami kini Mami May no iso ano sino ti makita mi nga friend mi ti Facebook aga agi-share, ala buya-buya ang milatan mo rin no, ano nga nonsense dahil sa usaw na di jay, at least kanta-kanta mo, no, pati jay sa kanya, siya, katawa kayo, katawa. Sinyas kantulat nga rin dun, sir, kung nila na dinigo. Umel no kwa, sir, kentuloy na kitay viewers ko na. So, pa man, apay, nagisuro ka, numistro ka, kabsat, daling ka nga po, pumatang. Tawan ti mistro, nga basit ti uni na umariwawa. Gasang mata, imagine nyo, estudyante kakabsat grade 1. Tapos, okay class, children, keep quiet. Ada pa yung mga kaji bagbagam. Tapos, iding nakaraw, umariwawa da. Siyempre, children, keep quiet ko lang garaw. Ada yung mistramot nga, kada mistro nga na ba, siti uni na. Ay, hello to Hans with Chain. Hello to, ako na ka Ateya. Aguni ka Ateya. Ateya, Nicole Beltran, happy watching ate Nicole Beltran. Ada yung mistramot nga nabasit tunin na kasi no basit tunin na di kanyami ko. Malagip ko man data. Ay Angie alam mo malagip puti di Diyos alwad na nga ni mistrata yung ni Ma'am Jesus sa Antonio. Di ba na anos iso na mistramot ti Pilipino di high school kami grade 4 chair. Kung namin no puno sumungsong pa lang ida dayo maapo pag inanan na po iti kararwa day di Dios alwad na nga ninang minga ni Ma'am Jesus sa Antonio ta adu apo ti utang nga naimbag nga nakabuka niya na ta nagumumyan na di balayta kunana ko no sumungsong ad me aglalo sakti kalayngan di anti subject na sumuad kami ko apok sagana kayo datan ni Ma'am Kabanata kunada nya nga Ma'am Kabanata ni Ma'am Jesus sa Antonio data isuna ko. Omar TV, happy watching kakabsat. Omar TV, happy watching. Ni Sir Biri, di Sir, nagbasit busis na. Omar TV, happy watching. Omar TV. Kunan ako, uy, data tayo mistra tayo nga kabanata. Nya kabanata ya, kuna tatisuro na kaming ka ate no limitang here kabanata 1, kabanata 2, kabanata 3. Wag basa ka mo ti libro. Basa mo di kabanata 1, hingga nati last today, nagdigdigod kami. Makapaturaw, kakabsat. Ito nagpates ko. Ay, dawat danawatan yung bing ko na yung mistra ko. Awan nakaturog kami agsasadot kami kakabsat at nagbasimot ti uni na agsasaot di nga may sa si kami to kukulang tut kami di jay so nga kabanata 1 kabanata to makapaturog kakabsat basit to ni mistro ko mistra ano uni ti mistro ko mistra awan nagdengdengag kun lang aron ni met Ma'am Cardenas iditi awagan mi ti Ma'am Kabanata pa Ma'am ka si bibiyab pa nga ta ni Ma'am Cardenas kumusta nga ta ni Ma'am Yolanda Cardenas di Tabulala sur kaabsat kong kayo. Apo ta ni Ma'am Kabanatan, glulumong kami, tulungan sumukat ni Sir Biri. Sumak ni Apo Biri mo Sir Biri ko. Lalo sakti kalaygan, sakti president DJ Jerome si ka Angie ko. Sir, sabay nga agkwatay ti algebra ka sir ka kwa adda tagtagunup ko di rabi sir nagpintas ko ka apo agkubra hueting isuna mo agpataya hueting idi ko kunana ka. Guri kasi ta istorya diti tagtaganap ko ta agkwatayo agpataya hueting ko agpataya pa ini iso na ala agsumada kami sabay kami nga algebra kakabsat iso nga po kabutong ko ta algebra ta masurutan ta nagadung x cube kung kuna square root kung kuna na guri kasi taktak nga gisuro guri kasi ta agsumadam dati tagtaganap ko ta pending ka 40 minutes lang kami iti numat kami na po 40 minutes lang isuda nga gisuro ko gure ka serta istorya napindas dato la agtaya kayo nubing ta kwa barbaro mga bak kayo kuno agpataya okay what you want tayo kakabsat kaya takto mo ta na pending ti 30 minutes nga no 30 minutes no 40 ka na istorya ti 10 minutes nga gasam 30 minutes to lang anan sembag nga
Nimbag nga oras mo ko na lang. Happy watching ka na kayo aming kakapsat. Gure man tayo open ko dati ko baka hampay na ko open dati live streaming ko kakapsat. Opo, gululuk ako na. Alaw ko na ko. Iso nga sir, sumadaan man di tagtaganong ko dirami. Maya, taya kayo tanong ti ka sa ubing, sagpipiso yo ko na. Nalpaskan, kakabsat kang gayam. Ta kayo agbuy-buyan, nalipata. Hanyo mo la ibaganda kayo agbuy-buya, ngawan ti harang dati pagbuyaan nyo. Bagayo mo't ay kudo yung magkanya. Apo, awanan dati, awanan apo dati klase min, nalpas ti 10 minutes ti patayanan. Apo, susumada kami. Aglalo ko brador sa ingkanto ipanihin niya. Madamdaman ko. Guni kasi isura mo pa tapos intono ang isuran ko. Tang! Nalpas ti 40 minutes, nalpas pa ti patayang sa data. So nga, kay ilikawan. Hello! Napatama, hindi kanya may nagpatama. Makakabsa, ilok ka. Tapos Angie, alam mo, adamo mistrami nga, apo, katalag singsingir ti ubraan na, ate test question singsingir na. Uno sana ke, adamo mistrami mga guutang, apo, ading, amin mga estudyante nga nababaanan ko, adamo utang na. Naglalaw dati, was pasarang tilubong. Madamdama dati, naglako ti Tupperware, brochure nga, aglako ti bangbanglo, lipstick ka, naglalaw. Huyubing, bagayon to, kiti inanang yun, no, kaya dati gumatang, business first before class. Kunada, hello. Aglalaw ka, iti sa mga malaglagip ko, dagiti kami mistrak agkakatawa na. Adag pataya huiting, tulungan, adanto tay, adaglako ti bangbanglo, brochure nga ipakipakita na, madamdama, adanto tay, agpapabayad lahat ti test question, test paper, ito pa yung utang mo. Sabay nga mangrugi ko, kiti awad da utang na, agbayad kayo, ubing, punalpas ka. Agpay sugot sa kakapsat nga ko, bagbaganat na. So nga, makanya-kanyang business kakapsat sabay nga gisuro da idi, gaulit kami. No kaya mutim, tano handa na uyong kanya yung estudyante, siya ka talagang friendly estudyante na kidi. Aming ibagada, Ada agsip-sipak pa ito dagiti misra kidi at bigbigat, siyempre mapangukampay sabdo nagigaram dati ayan ti bagna wano ka ay mo may isang misra nga naka-istrikto ko. Hamong alalan tabag ko kung ta siyempre baka takaw ka kwarta di na kaya nga paggam. Ni alam dati ati chok box ko kung pa lalaok ko nandiyan yung kortes. Lorna Domingo ni Ma'am Baldo de Edison nagpupungtut na nagpurwak ti postison. Amuyo ka kapsat ka kayem, amuyo gamin, numistra ka, hamo ka kay bagbaka si ka, delitum daji si ka Angie, alam mo, tadi tanto ko, ma-wanted outside dito yung live ko. Among gamin numistra ka, apo, kasano nga may concentrate mo, iti agisuro no, problema mo to, ti pagpliti mo no, pag meriendam ka kapsat ko, siyempre agdiskitar ka di estudyante, iso nga, nagbasilad sweldo mi din, po, siyempre problema po, agbayad kami ti paluwagan, agbayad kami, ngumidi ka, hanak unay agpapabayad, apay kumata, agpabayad, hanak mo agpapabayad. Iso nga, kwa, nakakakas dita, didak maungtan. Dagito'y duwa nga, mamauyong ko na kanyata. Iso nga, kasano nga may concentrate mo, ti agisuro kakabsat no, madamdama, danto agsingirking ka, siyempre pagkalama po ti pagbayad ko naman ula sweldo, siyempre agsweldo ka no katapusan, biningay-bingay mo, maning kasla kanya kidi, ngam, mabaina mo tanga, singir ka, apay singir na ngam no kay di ko, ti talaga nga singir kidi ko no gijay agi special test kas jay. Agi special test kas parigang kumata, ti bayadan da kas 5, tama nung nga subjective galam idi, no talo, agi special digest test kanya kiti talo ko, 15, adamanin ko, kung 15 pesos, gasam data. No saan no makakita ka mo ti estudyante, agi libre sir. Madamdama ka, daya sa digda nga merienda, kakapsat, adakok na. Sir, meriendam, sir, nek. Apay, ag-birthday na. Saan? Kung ka naman, agi mamadi ka pa lang mata. Siyempre, apay, i-presaranda ka iti, iti merienda.
Siyempre, agsip-sip, dahil nga estudyante ka kabsat na baka madamdam ka ikasir na to. Sir, merienda, apay, birthday sir, nag-birthday na ading ko ka, ikang kakarot di merienda mo, thank you, kukuram ang, ginad dumaka, papakepot na pa lang mo, sorry ko. Iso nga, aglalaw, ti style ti mimistra kung mimistra tatang kakabsat. Iso nga, no siyak matida ko, mayat amuyo mayat te agisuro idi agim papak no ikandak ti yo preseranda kanya iti agim babay nagpay lang ang abunam ka mistruda ka madamdam ako sir ay ko na ni nanang ko umay kay kanu maki birthday di balayo ayan na balayo jay sir kasto di kabaritan apo nagadayo ada kong pagluganan. Pag biro kami ti pagluganan kakabsat no, libre pliti, siyempre garkilada. Di na libre man ti pliti mi. Numapan na makipot, ta siya tag pliti ranta lang ti maki-birthday. Ay hanan. Ay masapul. Ayan na ti balayo. Ay kabaritan sir apo nagadayo. Dala maka ada pagluganan tayo. Ada sir inarkilak omon tay garuden. Jay tatan. Ang no siya tag pliti ta mapan na makipupot sa manang Angelina Cortez ko. Narawot unay manja kayat. Nagpliti na kidita. Pliti ka ti 15 round trip kas parigan kapus ti pliti lang nga mapanjipayagan ka Jis. Gis ti plitik no gawit kumapan 5-5 tapos agplita ka 15, di ba na 25 na kon? Pampamparak ti maki birthday no siya tag pliti. Gargila kayo ti pa daw no da paglugan namin nga libre, umay kami ngamno si kami agplit-pliti never hang kami ngumay ko naka pa siya kidin. Mapagkala maki birthday tapos sa awang agluwang kag pliti ka. Ay narawot ka launa yun ala kaya. Iso nga partak taglugan no kwa sir ta pagluganan mi ko. Partak aglugan no kwa sir dada pagluganan. Ay no mapandala makibud budaw no maki-birthday ta umbitaran tag pliti na. Aglalo no si kami no dada natay ta faculty mapang kami makiminatay nga faculty damagak nga muna uy damo la merienda nga ta di jay. Siyempre mangimay na tayo masapul mag merienda na apikidin. Bangkala makipagladingit tapos agsaksakit to di jambo nga wang merienda dapel merienda ito ako apo girwarda agiti teachers ko faculty ada umay nga makikmerienda siyempre siya karaan na kayo ikanda kayo to ti bread ko mabalin ti mga lapay ti maysa ibagmi uy naimas dati bread da si kayo no ada pa'y sobra ko mabalin nga tati mga lapay maysa aglalo kadwa ni Sir Aaron agkakatawa kami Noy, madama tilawalo ka, gulog kami na. Papakit kita mi dati, yawid min. Ay, kauso mo, ang lalok ka, sir, kung nila. Ang mama ng Angelina Cortez, siyempre, nung naimas dati bread, nagimas di bread na niya, mabalimpay lang, aglalo ado sobra ko. Siyempre, dapay, seso, ti pagkuanda, mabaling ka mang yawid, sir, dali, ipamutabag mo nga madlaw ko na. Wun, mangibabain kayo, kung nani mamlinago, no. Kami. Ang manam. Puno sumungsungot kami kasla kami santong into no malpas kami nga merienda ulog kami. Lagi babak. Ay umariwawa. Mimistro kayo pay. Ulog kayo. Inusum kami. Kungkunada. Ay nagdakan na ko dong istorya kakabsak ka ngayon nga hangamaong umpot Ateya de los Santos. Aglalaog ka. Ama, papaysote magbaga kakabsat, makakatawag ka niya mong ko na naman Angelina. Ama man ang Angelina Cortez ngam. Basta puro, no sumungad kami mama kami minatay kasla kami natuktok nga bisikol. Into no ada kami ginatayanan taag sisinim kami glalo rumuat to merienda. Hallelujah. Ada kami merienda. Ati kadwa mi nga hangin may ko sayang na ikapis ka ti merienda. Siyempre mostly no brand tayo no tayo mag-email tayo matyo kay merienda di ba? Nung dumamat mapadamaki ay nya ti pambaram nga sagit-sagit nga na makidalam mahati no hamo umabsud di tiyan. Ay apay nayon namin dadya ida kayo apo grabe ngamin tinabsud dan ide lama madano na mga tukak no pangona. Nayon namin na ajay mapangkalot maki condolence ko siyempre mangyawid ka na di pa yawid da apay no ibagyo datan yawid yo ta sobran no kunada apay nya ti bayagem pay lang agin kekemi ka pay lang ka lamu datan di pala alis to nga lang ang matamon
Agbinat man di bibigag dingdingig istoryam ko na ni Marilyn Sakole. Agpaiso dati bagbaga kakabsat ka kagayam. Amo yung nulamot gamin ko na nulamot ka no trabaho inutom mo nulamot nga ko na da apo gulgulpin ko ay no payawid da iyawid mo. Tapos ag inagaw kami no kana so nga kasla kami ubing na daduma. Pre-foods metzer ko na. Aman, pre-foods ka talaga si Kanji. Tikaglalo tikadwa kay ni Sir Errol ni Sir Reynaldo, ni Sir nga ganatay ni Remolasio. Tapos nagiti babag nga daddo mga mistra. Apo, kaya tammi ay de so nga agulog kami tunog awit kami. Marabrabyan ka, punaninang ka. Apay nagapumanim bubot. Agawid di payagan Aji excited ko apo nga napan nakimiray tunog ayam na agawid ako ni agar kilana mo titilogan ko nga payaganon tapos nagadundog iti tricycle driver sir kapitan nawal lugang man mabaling ka nga agar kila ari may da kay tuludan mano 75 awan tumuti isublik dito sentro 75 ti bayad mo latang ko ay hapo datay atay ayat ko nga nagkakatawa nga nagiyaw awid nagsupapa mo lang ata nagarkilana mo ton ti pinagawid kung tawa mo tagbiyahe nga tagapayagan nakawid na mo ton na malumutan kapilitan to nga garkilana konti agawid di payagan tawa mo tilugan kong midad da motor ko nakaawanan ay po na pananakiminatay ka na birthday awa mo gayong paglugan ako nga gawid agarkilana konti na porlata na manen hindi naman sa maranungal daw nag-agimbitaran sir, may kayo maki-birthday mo di balay. Apo. Damagang ka muna noon niya sa no dayo. Sa lang wide, may nakngom no. Adayo tagpliti-pli na ka awan mapaggang na kon. Kon, hanang una nga nabayag at sigurado nga hanang nabayag ta baka awan to pagluganak nga gawi doon. Tapos iarasas ko kundi estudyante, no ado sobraw no ada payawid mo, isupot mo si Gita, ipamuditi bagkong ko na. No, naimas ti handayo, ipaisupot mo nga si gudito yan ti bagkon, mangilasing kanton ta, agkarkarintara nga gawid, merienda to ti balayon, di na kunya ati estudyante, alang nga bitaron na awan ti payawid na. Ay, siya mo tan. Mapanak makiminatayon di jay nga awan ti awid na. Nunay mas tinarami jud no dabibing ka wono jadi day mangisupot kam tanto do nagawid ag karkarintarak isu mun tulata di bagkong kunak. Di nalpas man ti merienda. Nagapo na dito ibubot. Kulang ta man ninang ko. Napanaman na birthday kada birthday ka mula kada birthday baga tanto pay kinga mistro nga mga man na birthday ko na aga ay ambi mo kay hamko mo nga i-oportunity natin bagi ka maki-birthday ko aglalok na talaga ko. Ama man ang Angelina naglalo no kwa di estudyante. No nasangpot ka kami di estudyante amin nga dapat agsangpot nga giti estudyante ka giti dainang nagapo abroad. Siyempre din makangagakta abroad ko adu kwarta da tayo. Oy sir, iyarudo na nga itid dati chocolate kakapsat ko na. Sir, si mang po ninanang ko ada chocolate nga itid cooking ka. Amo pakpakita kang kita kakadwa mo na ta baka umapal da. Tala ini secret mo latang isut itabag ko karudon. Ito na gawin ako dawin sangpot ko chocolate. Apin ka ta chocolate mo ko danin alada ka no si mangpot nga inang nadati estudyante kinika naman di mawat kinika na kanya pa lang jak pala inalistuan ngayon pa ngayon bulsa kasi lang inikan na favorite teacher garaw gasam data. Ay, katawa. Nagpaypay so dati bagbaga ka na kayo si kayo nagsasalawasaw. Ay so nga, sir, si mang paninang ko nagapuan na. Ay nagapudya brod sir. Aday duling ko nga chocolate adin nalak nga paraking ka. Ala iya mo bagbagan tun sir nagina kadwa mo inikang ka chocolate tagi mundan no wak. Wul, elay su mula tatabag ko karudon. Agawid ako nga da chocolate ko gasam data. Ngum diti ko manak chocolate. Anak mamang chocolate dito ya po kakapsa. Agasundat ko na ni Seneca. Tao ni Manang Angelina ko. Aman napintas kakapsat na sa kules ganun kasis ka nag-joke. Iso nga napintas aduti experience ko gasam ta sa nga pulo nga taon na po nga panag sa nga pulo nga taon na po nga panagisuro. Amin madamdam ako. Adag birthday kakabsat no adag birthday. Ada pasala no rabi sir. Kunada ka.
Apo, pampanunuto ko. Tanuhan nakto nga agawid, ti masapa di agawid nga maladaw di payaganon. Ti pamayag no, dagbird di taglalo da paspasalay di. Apo, mangitugot ako, di bagko ti bado ko, pa di brief ko, ta dito paki-bird jam agpasangili kami to di jayen. Apo, makisali kami rabi di jayen. Ito no, bigatan, masapa kami nga mapandiyayan ti iskwelan o di libre pliti kadaglalok, libre ka ampayen. Dapat balumi nga yung pamerienda, mi nga merienda umintan iso nga aduti kwak. Hana agawin no rabi, mapada kano pasala, adda kano kasto iso nga agumyang kami kano diyan ti estudyante mi para kininan ko. Ay, apo, glalaw kay papapanam, sweet. Opo. Aman! Isang ito no, kabigatan na tatapay na klase may, apo, nakasukat kami na nakapababaan. Madamdama ko kung nanto ka estudyante mo. Sir, nakita ka di sa Landirabi. Iya, titatak ko, nagtatanga mo makisal-sala di tanga. Ayan yun, no, nakita na di salaan. Aging babagay. Aman, sir, nakita ka na baka nagsala, nakabato ti kakasjay. Nakabato ka tipi, kastoy, baga kulkulan. Hananan apan, sa balitin nakita yo, dahil mo makisasala ng mistro. Kasumdata. Siyempre, masuka lang kan, sir, may nakisala. Diya, nakita ka dito rabi, kung naging high school mga estudyante ko. Ay ha, ang alam mo, mabain na, kadayo ti lugar ko, may na makisasala dito, ditaki din. Mabadi ka mo, mamaga ka mo, basa ka, magayam ka. Siyempre, nasuka lang ka. Nakabado ka kastoy sir, adda ka naman nakisala-sala, nalasin da ka, opo, may ka nakisala sir, nakita da ka kung hanang may nakisala, na nagawid da di payagan, aman, nakita da kasi tibadong ko, may surong pa yung talaga nga napan kami, nakalibak ka pa igayam, iso nga, chismoso kiti estudyante, nung nakita na kamubagbagang, nakabutog pa. Iso nga adapay na minsan kakapsat. Gagka dito han ko no. Ang nakalibak ka payak. Ang mama ng tano adapay na minsan nga no amuyo gamin no idi kapitan nat. Siyempre mistro nak idi. No tiempo ti fiesta kakapsat obligasyon mi nga kapitan nga agtitinulong nga kami maki parents night. Kung naging estudyante ko, siyempre uray no school days no naira natin school days, mapanak apo mapang kami makisala kang nagiging konsyal, nga kakadwak. Kung nato ko, sir, kung nagutok kwartam sir, kung nagiging high school, apay, nang ko di ipanguluan ni barangay captain Roderick Molina, kung napakanagsala nagbayad ka sa ngaribo, taltalang butang manin, amman sir, may kayo nakisala, nakiparents na di lugar mi. Ay, nakalibak ka pa'y kabsat. Ako, nalain ka magaya mga agsala ti balsi-balsi, kastoy. Nakiwanus-wus ka mo, sir. Putis mo, song ubing ka kabsat ta. Ibabain da, mutan, nagiti estudyante. Amman, sir, nang umingin bagada nga Roderick Molina, kapitan di payagang, kunana, nagsala kayo pa'y. Apo, isumuti patabada magdrin yung ubingan, dapat nalpas ka na naulaw kang kakabsat ka kayo. Apo, ikismis da ka, apo. Ay, napan na iya, mapulpuyatan na kididitang makisal-sala, aman nang nagminagam mo, kunada, papili na kitong ubing. Ay, baglang tawan pa ti Facebook idi sa, apo, yung video da ka, supay mang kati. Ewan pa yung Facebook idi, ay, yung video da, data na ipinicture da ka, mamayat ti, wanas-mus mo ka natabagat ngayon sa alam mo, kunada, siyempre, parents na ti papanami idi, ibagada, sir, nangagkudinagam mo, nagpetisyon kay ti 1,000 na dumugay ang kwartam ko, no? Lalok sa salawasawon yung ubing. Aman, sir. Iso nga hanggang makalibak apo ti ubing. Iso nga nawalay ka nga doon, sir. Apo, super walay. Mapang kami garod agpasala kagi estudyante kami nga college city ko. Madang miti bago abulog nga pagpasalaan. Di jay sawang abulog. Nakadanong kami di Libertad. Nakadanong kami di Kanayon. Nakadanong kami di jay DJ Santa Marcela, di Barukbok, niya na napanamipain. Nakadanong kami di Bulala, nakadanong kami DJ Pagapu, nakadanong kami DJ niya na napanami, nakaduto na napami nagpaspasalaan, nakadanong kami DJ ay Gudem Abulog, po, no ayan ti babaro nga do kwarta na idi iso ti papanami.
Siyempre, kapitan na mo iding ka, siyak ti mang isungsong. Sabay ka, mapanak sumunod kami ti barangay, idi, ta kapitan na mo tan. Apo kapitan, siyak ti mapamakipatang. May sana ka pong mistro, di jay kasto nga eskwela, kung may kami man nagpasala dito, ta daming kandidata nga pasala ami. Kung umabali, nagpasala kami ito no Rabino Sabado, dito ayan nyo. Kasti ti kwakay. Bumabalsi. Tapos, iso nga dawatog tumanapo kapitan nga iwaragawag mo ko nagiti konsehal mo ko nagiti tanod nga may danto makisala nagiti babaro ta estudyante to ti may makipasala ta may kami dumawat ti tulong para iti kandidata mi ijay no intrams mi kung kora kung nang tumaji kapitan ko tagano ka sir tagapayagan isnak apo kapitan syakti nanumu nga kapitan di jay payagan is apo mabain dantong kakapsat kang kayem alaw nga kapitan sir may ang kamadanagan ta mahalakay lata permit wala wang permit yun may naktumakisala ko na ti kapitan di nalibre kami manen iso nga isyak ti mga ayos ti sala-sala idi hintayo makisala no bibi mi data agar hila kami mutin ti pagluganan mi datay mabaling kami aglugan ti atay truck nga open di likod na apo dadanto ti pagtukaran mi nga taga Mubuanan tay pagtukaran ti rehis sa dadya ni regis ba dadya taga Mubuan apo lagi tay estudyante nga urehang nga ba palubusan ti nanang nan aglilibas dan ibagayo kininanang yung may dakay kumbidaran kasi tayo makatayag pasala kasi ay pinalubusan na kung sir madamdama tumalpas ko sir nagungot aji balay tay bagada nga naglibas na kami nagpapakada ay gagatal siyempre umay mo dagiti nubyo dagiti kararam kaya nagrigat te gaywan apo ti babalasang aglalo no ka kuyog na dagiti agar-aram mo nubyo da kakabsat kang gayem ta siyempre hamo nga maiwasan dagiti agiin nang muda di jay, agiin narakop da di jay, ngam ibagame. Apa di agpasala ubing, hangkay nga babakot, nalalakayin. Masapol, nga hangkay nga madadayo, amma mabadamdama ko, agsakit tiyang ko, kung na dahito estudyante nga makisala ko, tagaya mapo nga magpaspasalot ko dati nubyo na jilikudan, ay, paskan. Nagrigat apo ti talagang agkas dyan. Ito na malpasasala ko, dati nakimbalay nga yan ti estudyante mi ko. Nagatul ni Jane sa mata. Nagatul. Aji nakimbalay ko. Agkikinalti kami. Kada malpastisala ka. Daglos kaldo kami mutan. Apo. Napoy-puyatan nakton. Kakabsat kang gayem. Among ti pagpapasak ng napuyatan nak. Masapa ng agreeing. Aglikaw-likaw na dyan ti balbalay da nunyan to ti makit kita kayaw awit ko di jay no do ti mula da nga kamutit no adu bagbagas ti mula ti kamutit kada kahoya ka ay dati ti pagpapasak no adu maista ka anti na mas data maisyo ay won sir de data mabalin ti dumawat iyawit ko won sir ala nga saan ko na giyawit aktong kakapsak kang kaya data napuyatan na laro da wong ti iyawit ko masapol nga agreeing nak kakapsat nunya ti mabalin ko nga iyawit ko nung makakita nak tinapintas nga masitas at mula-mula ni inang idi ka. Antin may kana mandata ni mangtuklo ka mandata masitas mo tay iawid ko ta napialang mga imulan to ni inang ko. Ay won set mga lakalat ta. Nung nakita mo nga ti itik na dajay na panyo nga balay ti itik na man Angelina Cortez ko. Masama no ti itik yo anti ilog ti itik yo. Ilala ko iti dos may sa sir gaputa si katimatang pisulatan di naka-discount ng manen di yawit ko ay ilog ka naglalaw ka imbas nga napang ka nagpasala ka napang ka mo naggatang-gatangan tapos no mapang kami nagpasala jayanti asidig jayanti bago tama agsanglad dagi jay mapanagkalap gumatang kami ti ikan kakabsat kang gayam amoy jay bago abulog kasi sawang ko na jay anti nagre-remove kan ti balbalay di da balay mapamiarugon dagi jay aglalo no adu ti ikan nga maala da apaw nagaduma pa sa laam ni di jay sawang jay sidagti bye amo majan di sawang awan agpugrot jay lugar papanan nyo ay won talaga apay aba nagatel Kenneth ko na aglalaop siyempre kandidata nakidi ko na ni Jane Samatra relate dita ko na ni Jane Samatra kakapsat amuyo pa may isa amuyo ti pamayak pa idi kapo siyak tegbali nga announcer dagi mapanagpasala kakapsat aming nga estudyante mi hang anamog kansyon pagkansyonak agkansyon ka
Kaya mo timo nakisala kansyon ka tanong makita mo dati mga mangisala-sala king ka nga baro ta damid sem ibaga mga damid sem ti kastoy nga kastoy taong ti kasta adu mo pasalaan ko sir nya mo og kansyon apay wan ading mo ya adda sir magayam apay mo napatasan nga linalala amo nga linalalayan ni ading mo dita tadi ka mo og kansyon ka uray putputo ditan. This song is lovingly dedicated or friendly dedicated to the men. I choice ko naman to. A damage of 50 pesos. O no, sa nga pulo kayo, 50 pesos amin pagbayad da. Manuda yan, di 5 gasot. Tiyawan ti hanga mapan nyaraga na di ladies choice ka. Da kayo nga ladies, no, the ladies choice. Da ito yung nga po nga sonata, ladies choice kung kanam di dyan. 50 ti may isang pareha po. No agim mamadi dati estudyante nga mapangalap ti ladies choice mapanang mangisala ti babaro. Mapangka gut kami kakabsat. May kapela nakisalsala no kang sport. Salpas ka. Ladies choice bayadan dapat ti 50 pesos dagitay babaro nga wang kwarta naglulumeng da. Siyempre si tulungan mi ti estudyante ta mabainan da ko. Ata ni naka-blue adu kwarta na nakita ka nagpasubot ti adu ko na. Ladies choice no wang kwarta mga barog paigid ka no da kwarta mo rin napangit ka isala da ka gasam data. Sino ti pabalasang idi kada kayo nga napadasa natin ng isala ti ladies choice Jane Samatra katawa. Ay nakayayat mo ta istorya ko dani manang Angelina Cortez gusto manang Angelina Cortez nagmaya ti ladies choice amuyo gamin ti ladies choice apo agi no ladies choice gamin no pangit ka nga baro apo tiyansam nga isala ti balasang kakabsat agplastar ka nun pangit ka basta da kwartam ngum uray na gwapo ka na wang kwartam siyempre aglimang ka no ladies choice iso nga dagiti no uray no pangit idi ta agplastar da ipaisalak bayad da apo feeling mo dagiti na papangit ka nagwapo da damo lang isala kanya nga balasang apo style mo buyok ko na da iso nga dagiti nagagwapo ta wang kwarta nagpapalikod da agtitinaray da papalikod. Apo hanading mabain na apo nga mabain kabsat no choice no choice basta ta kwarta na kuna. Ladies choice kakabsat apo inusakan kasi kami agbiro tanuhal lang agtador di balasang data isalamon ni apo wanog salatang damdama hanyo ngay batan kunak to man da kayo nga babalasang kakabsat nga napan nagsalat ti ladies choice hanyo nga ibatan dagita babaro nga insala yo no hanyo nga ipanijay itulod ijay sila misaan ta agbayad siyempre tay baro apo kapilitang agbayad ta mabaing kan tay balasa nga nang isala di ba kasjay itulod yu dito'y lamisaan tapno umay agbayad kung ano ko po nagaduko nga mapasala mail hello mami may tabta bala ko na no choice latam basta adda pera na ako na love ko na tabta bala ka kanu sir ko na ni prel apo, Mami Maya, do istorya. Kontrabida ni Mami Maya ni Asedo. Supay, babatam lata Mami Maya kagalas ko istorya dengag kalata. Okay. Mami Maya, ladies choice. Dagiti babarungan na papangit. Pag-asa damot nga may sala no kanog lalo ta kwartada ngum no ang kwartada glugid-lungid da dagita. Tauray no nakasa smuggle da naka-short da laguyudon tay balasa ang kapilitang nga agbayad da. Itulod yun dit alamisaan ta agbayad da. Si kaman ti babaro nga ipanda kayo kalamisang kawan ni bayad mo. No hangko ino talaga awang agbayad ka awang ti bayad aji para kumay to garasas dili kudak nga announcer. Sir, mabaling nga bayadak to nubigaton. Animal kay mat aglalo aji daddy social. Nagplas-plas kayo, utangon nyo mula dito social box may kumaya kami, pasala, aman sir, bayada mi nga masapan bigat, sabay nga gawit kayo, may menti pan bayad ti social, at dapay social nga mautangon, na yung malag. Ang nagadukas din, sir, kurang pagbayad mi, limagasot ka, napasubo kami, mabalin sir nga utang mi pa lang, may menti bayadan di eskwela. Ay, lalpas kayo, dapay ka social nga mabayad. Nawang pagbayad nyo, kumahan kayo nag-plus-plus, tangay mo duti, ang katao ni Manang Angelina Cortez. May takpaihira sa asan Aman sir, promise, may minto bayadan di eskwela data bayad ti social. Talaga nga naibusang kami kwarta. Animal ba? Talagang ganas da po nga nagsala-sala utangon da mo gami aji social may. Into no may nga sumatunal daw ta kami awam mo dati may bayad ti utang na social. Social pa utang may.
Inya nga raw ka umutan na lang ang saan hunlatan ang. Di ba wala Angelina Cortez? Iya na sa asanda ka. Talo nga mabain na makipagtang. Basta ikariyo ako na naka-compute dato nga mapastrom eh. Tapos utangon nyo kay may bayad. Nabambanog kami, napuypuyatan kami. 180, niya pa ginamganag, minutangon nyo. Ay, sir ko na. Narika. Kasla kanyak idi sir, umpan kami agpasala pilyek jay amok aduk kwarta na pangidi di karak kanta o. Kita man Angelina Cortez, relate ka buti istorya. Sir. Aman ang mangididikar ka kidin ure no hamo nga type daji pangididikaram basta da kwarta na da pagbayad na okay. Inya di this song is brotherly dedicated to the men on Diyos. Once gamin no ibagam kami nga da si ka nga balasan ka kulang ka. This song is lovingly dedicated to the men I choose. Kaya nasa una da ko sunadam kan datay barong nga isalam. Hamo ipan iti lovingly. This song is lovingly dedicated to the men I choose. Tapo pa may isa Apo, adam pa naggusto na dati nga balasang kanyak. Kung na di baron armon na kain sigidan Iso nga mo ipanti lovingly. May I dance you ading ko ading ko na di balasang kung na di balasang center limanong gasam data. Hamo ipanti lovingly, brotherly dedicated to the men I choice. Kasla pangabsatan nga ididikar ko dahito nga kanta kun itilalaki nga inak isala kasjay. Brotherly garod. Makin brotherly as lagayim mo, wano kas jay, ngam ni baga mga lovingly dedicated, kung nanak, madi, kas lay baga nang agkras ka kanya na, umay nakinsala ding, si katag bayad ko, nagilalaki no king ka. Ado at istorya ang naglalaw. Okay? Thank you, kadagiti buy-buya po, happy watching. Sakit tiyang ko, happy watching. Social box kakabsat ay social box is solved, pero nautang nanano pa. Okay, kuna ni Jane sa mata excited sir no paraglako ti social box adapay kanta na. Supay numalpas aji into no kwan si kayo kada kayo nga agbuy-buya ka into no maala day social box kuna na ka. Okay, dagiti amin na po nga nangala iti social dayto iti free nga music queue kuna ta kakabsa. Panan tumisala no ito. Highest bidder, come forward. Kung ko mapanan to isala mo dati kandidata po, te kandidata mo ta nagpapaaral mo ta pupugarti mo ta naka wan na alakan. Happy watching kada kayo amin nga wan tilagas. Hello. Pambaran nanto nga agaramon ko na. Una man siyempre nagbayad king ka, may nakatusob-subyanan. Ngumno kas pangarigan ta armod na kay salaan. Tas sinong bata nyo ida, malpas ti sala, i-break yun to. Tanong may dakito pa siya rin di eskwela, ibagamin to, awan isuna, agsakit, uno, nagabsen isuna, o ilumang minto tayo ibalasang na, siyempre, sikaman ti may armanda po, nga di ka type ti mga ngaram king ka. Siyempre, ilumang medyo balasang, sir, datan, natay barungan na pantyo nagpasalaan, may nakpasyaran nun, kung na, aglumang ka, ibagamin to latang absent kan. Nalpas manin, siyempre, kakumplot na kami. Hello, Ading, kumusta kayo? Apay, niya mayo alam dito niya di gagarayo kung kuramin to ka. Sir, si kay dagi may nagpasala diyan. Kastoy, may man pasyaran ni kastoy nga naka. Ay, pasensya kayo ading. Absent isuna, awan isuna tata dito. Palpas kan. O dinalpas. Nalpas ti sala kakapsat. Siyempre protektar kami ti estudyante. Kami nga ipaaram ti estudyante di. Siyempre napalaban. No talaga mo, agin inala na, paaran mo tayo estudyante, uray no kasanot pa ng ilumang meno kaya na, awan mabalin may agnubyo da. Ni Marlene na asa kules, hihihi ko na, aglalao. Siya naglaka mo lang ibaga, mapasong nga dami tayo baro ko, umay kay ito kakabsat, agpasyar di jay ayam mi, into no las canvassing, tasi kay ito ti sympathizer mi, umay kami tuman sir, may nanto ituloy nga arman dati arman na. Intong mo siya, tulaga minto mo, dati balasang estudyante, huy, agtugaw ka, kuwa dati may mga raramking ka, masapul nga isala na katapno, sympathizer tiyo, tano, aduti kwarta dati kandidata tiyo. Kasam data. Iso nga, ngam no, kwaka, ibaga na may napasyaran na kadelikado, makabasol kami tinanang kadatatang no kwan. Kasa. Marilyn sa kulis, aglalaw ko na. Okay, hello to Senya sa Acedo, happy watching ka kayo. Patibong sir. Ay, patibong midag lalo siya pa. Siya pa hindi ka
siyempre, mukti papapanakon. Narigat kakapsat ti magiti estudyante may rubo. Siyempre, mimisto lagi susunod dati kwa giti nanang. Agsaka na kalang ano daw may agreklamo nga nanang. Apay sir, napakay kanong nagpasala, kasti-kastoy. Ay pangpangasi yu, dayo nga estudyante, handa kami, nga iramraman no, agpapatang kayo, basta tiyang mume, inaiwanan da kayo, handa kami nga ipampambar, tanong ipambar kayo, karyaran da kayo kung nami, Adana na kami yun, gasam ti estudyante, may di ka mang ragi 17 and above, bakudan. Basta iwanan mi da, at least, napalubusan da, sa baliw brand na ito, no, mumabasa. Apay nung madama nga agdedate data makita mga tumuon dati nubyo na. Hoy! Ikatumon! Lapsutom ko nang garag. Mga kanaya mo dati estudyante di batamon. Ituloy yun kung naman ukan. Ang laglay ikasar mo isunata basog di estudyante nga babae na ano kaya na kakabsat kong game kasya. Namadama makita mida nga agtutuon. Apay akalamisuda. Babatamon. Siyempre kaya damat nga masapul nga agbuda da. Ngam da iti problema no alanda kami maninga ninungan. Apo sir, naalanak ti kastika ninong kanto apo na damage kami manen. Delikado kakabsa. Ya ko nada katawa da patibong. Hamumet nga mababamantayan ita. Daji man manang Angelina. Amo manang Angelina tapi ubraon mi. Ada camping-camping, di ba? Ada camping-camping di eskwela no ko apo. Mano nga camping mi, ada tent mi, mano nga tent. Siyempre da kita estudyante, ano kasi kukwaki di ka secretarial ti kukwaki di mano ti estudyante nga secretarial mga 40 dan sa babaro babalasan. Ada na anak. Siyempre, no tirabi, aday camping tirabi kakabsat iso nga agumyang kami di jay 10. Agumyang kami di 10. Siyempre, kung sabay matulog kami, oy, da kayo nga babalalaki, dito'y kayo, da kiti babay di jay. Awan tag kakaida. Awan tag kikinarawa dito'y, kas jay. So nga, puparbangon, di kami mula makatulog kung tao, gumarigik, no, kasano na, kakatawa, da kita, so nga, uray babakit lalaki ti estudyante, may ramramang ka nga, kakatawa, da gumarigik, da basit, ang kakatawa kiti babay, kiti lalaki, pasadunuan da, iso nga, nagrigat tayo, gaywan, apo da kiti babalasang babaro nga talaga. No may rudip mo nagasam na agdinubyo da dapay madamdama ka awanin naag-asawa dan. Di man ang Angelina Cortez. Happy watching kada kayo amin mo mababantay ni Ida ko na kanayon Ida. Iso nga nakadungo nga pasabas to ni mo ti Bianca kabsa badamdam. Ijay iti panagkwak. Nya orasan 1 and 37 minutes. Nakadu istorya kon kakabsat hanga mapunno ti maysa nga notebook kon. Thank you very much kadin bati apo nga 13 million in the house. Idi nag-GS na concern na kisala na kun ko ni Seni asabin. So pay apo kilig ka mataglalo aji no GS ka tay no ati mga aram king kati umay mangisala king ka apo. Tapos na iti sala nyo ko, please forgive me. Please forgive me sa laon ta kakapsa gasam data. Hello to Senia sa 10:72 yen ka na. Mayat kakapsat siyempre adu ti pa di ba man ang Angelina Cortez opo lalo dati kwa aglalo jay medicat no third year agbado ti pink. No pink nga tilalaki ka agbado iti agbado ti puraw nga long sleeve plus pantalon na nangisit. Tapos iti lalaki mo no fourth year agbado ti lalaki iti black agbado iti white tapos nakapandalon ti white kakabsat tababay mo ti fourth year puraw di ba Angie alam mo nagpintas nga kita iti kahit no JS kayo okay kung nata ko aming nga third year nga lalaki isala na ti fourth year nga babae aming nga fourth year nga lalaki isala na mo ti third year nga babae nagpintas ti uniform na kakabsat una sir ko na. Hello Maribel Lizardo. Kitaan niyo lagi tayo picture yu, hindi nag-JGS kayo. Pono kasano ti lang tayo, idi ubing tayo. Idi bumalbalasitang kayo apo. Asla lusyang tayo. Lusyang apo git picture yu. Kitaan niyo git picture yu. Ay kastigam di lang idi bumalasitang na kidi damdamok ti makisala. Madamdam ay di napatasam ti nakisawa sa kisala. Apo dagiti daw may pasala di lugar yo o may da ka makumbitarenan apo kaya tamot time.
Madam na makatatao, anti, may man kumbidaron ni Maribel, tao may makisala, po, sa paam tagluton. Sa baam tagluton, tano pa palubusan na kanina mo, kagsado-sado ka naglalaw kon, siyempre, saladatan anak. Masapul nga, masapul nga padaan mo, sa ganaam, ti pa mo pa nakisala ti rabi. Kasi nagsadot-sadot ka man ng Angelina Cortez, handa ka palubusan. Agluto ka, makagsado ka, naglalok tayo, sagat-sagat ka, naglalok tapno palubusan, takam nagsadot-sadot ka, may daka kinumbidaran, ka mamaman makisala, di ka pa nakaluto ko, nanina mo ko, na di nakariyar ka, iso nga, aging gagagat ka, oray sadot-sadot ka, saladatan. Tapos into no, dadya kasalanan ka, nakita nakate, kararam king ka, po, nagsarat ta. Awan ni inang nga nakabantay sa baliti ng kadwa kang dati anak na. Tsansa, kakapsat kang kayo. Talaga sir, amumlata sir. Ano ba nga dyan na kartas? Amok man nga ta nakakarodan. Iso nga, kasi no, palubusan ta ka lang karoon, di ka pa nagluto nga na sapa. Yung kag digos-digosan Ipamutay, bambini nga kolon, kataglalaukan, kada ano niya, kaya ikwam. Plancham kiti badbadum ka naglalawkan bambini tanabang loka agasam tayo balasang makidang jak sapay nagpadasan ti balasang nga napan nakisala nga anang dod kakabsat jak mo depende lang no ang lit ti balasang nga makisala. Uli ka man takita dagi konwensyo talaga wala sir agagagat katap no palubusan dakal apo kanayon dak umay kumbidaran sa ating MD ni daddy di ako na ni daddy ka ngem ni papang ko na day di papang ko madinak palubusan dayi gartata hanga mo nga dayi tatang nanang yu ko nalegda nga sumasalay di ta kaya palubusan kita nanan hanga gyang kadito magmamakisala datay basa yung nabigat katiglalaw datang awanti basa mi awanti assignment mi so mabalin na makisali papili mo ta siyempre makakagagat di saka mo gasam data nagpintas mo tigsala nga po wag lalo no peace never miss ay kanay na kamamaysala ka kapsat malagaragsakan ka mataglalo no adatay aram king ka po uray no ang ka maka ang kaunay makisala-sala na ka po no. Basta nung napadasam tinakisalan ay uray ta karintaran da ka nga kumbidaran no hampa gusto na di kumbidar napangka nakisala kang kasto yang kaumay kanyak ko nanto dati agpasala so nga mapangkalatan na ko kababayin ko ni kumaring isuna ko nanto ni tatang ko yehey mapan na makisala dajay ngam no babaro awan nga masapul nga pakadakin ni nanang nan dumawa lang ti ko woman sir nag-enjoy ti ag-JS ko na ni Praylin ani Angie alam no kami no babaro nga masapul nga pakadakin ni nanang ti pagpakadaan na lang no kwa dumawat ti pakisala na iso nga doon ti pakisala na ko. Tang mangtid ka man ti pakisalak dita. Dumawat da. Ngam no gidi babae, nagadupay lang kuskus balingus tapno palubusan da kayo. Masapol ka pa ginaw, agdalos-dalos ka, gluto ka, kadaglalog sa kanto makisala. Ay apo. Intunukan kabigatan na napuyatan ka, nakaidda ka, kung nanto ninam ko. Hoy, agring kan na ba ang kaglaba. Napangkanto ka kisala-sala, dinapuyatan ka. So nga si kamo nga nakisala ta mapalubusan da kanu sa marunong nga salaan o rin no sakit ni bagbagim na puyatan kalataglaban tanawan ti adung istorya. Di ba man ang Angelina? Woman ka ala kas jay talaga apo iti digiti nauno na utak kayo mata ka pambapambar kayo kadaglalaok. No da ko agpasala ko madje aji classmate yo talaga amu mami nagita ko na ni manang Angelina Cortez. Nagpasala ko madati kumbidara na kani classmate mo may kanto magkisala kag buda ni manong ko kumasabol ko ti babalasang apo. Patak manang agpaagbuda kano dati manong ni aji classmate ko papanak kano makisala. Pakada ka apo mga lakabado mong kapsat ka gasam data. Agbalong ka ti bado mo. Alaw palubusan ka nga magsingsingput ka kung nadan tumutin. At least napadasa mo. Ay, first dance ako idi sir ko. Nya first dance na kano damok ti makisalan. Ano na umay makisala. JSBC da damok lang umay nakisala. Dance ko idi ko. First dance ko JS ket bisita damok lang unay nakisala. Okay taon. Gabuti istorya it reminds the paskin ni Angie Alamo. Di ba Angie Alamo? Apo na Angie Alamo idi kami nakutong isuna nga natayag kakabsat kang kagayem. Numalagdagip ko ni Angie Alamo isuti para dalos di JCRG office isong mga Angie Alamo kitak tilangan ako.
Apo, tama pa na di office mi di QC ani di iso dati naka-duty ada schedule da nga para dalos di office iso da kada tsaka mo no ni Guillermo amo mo di Guillermo idi sika taga sitanga sika Angie Alamo. Iso nga amok ni Angie. Tani Angie nakutong idi nga natayag. Para tipit ni Angie di. Kita yun ni Angie ka natayag isuna. Nakutong isuna ni Angie di. Iso nga, di ko na, di nakasarak ko, di na magkukulisar. Among ni Angie Alamo, estudyante ito yung DQCN, di. Kunana. Iso nga amok. First dance ko, kuna. Okay, talaga kakatawa da po. Kada kayo amin na po aguy-buya, thank you very much. Kada kayo amin. Anayak lang nga po nga 15 minutes yun, tayo anayak nga 12 hours. Nariga mo tayong patang-patang, nagadong na patang ko, may isang notebook. Nya pa iti bagay yung tapikek tano ti kasta ka nayunak adapay 15 minutes kapsat. O anji alam mo nya ti kaya mo nga tapikek tata. Ni anji alam mo talaga na kutong isuna idi balasitang isuna. Amamok idi. Ta nusumudot ka di office idi glalampaso da bulong saba di office. Mayat sir makamurmuray ko na ni Seni Acedo. Oy! Makamurmuray apo nga talaga apo ti si istorya siyempre malaglagip di naglabas kakabsat kang gagayem no balilak matagpoto para bato para ngam gapo ta madimot iso nga istorya na ti kaya yung istorya nalpastisalan nalpastipasala ti istorya ko kwa nagitibiyag apo ti self-supporting students kuna ni kung shockmate i-deserve ko pilitin dak nga makisalan, maminsan lang nakisalan. Nakisala lang na idi nagkandidata jay ka Butal West tapos nabartet pa lang isala kanya, tinarayak. Apo nalakapay kakabsat kang gagayem mo ta aglalo ayun mga aji isala da ka anji alam mo atay ara sa asanda ka tapos nabartak apo nagmadisang aw na kakabsat tao ray sak idi no agi announcer na kapo ko dagiti umay agi agpetisyon ak sir kapitan siya ti yunam ne iso karod nga campers first camper serve ta ada surat dito nga usarap asa agawid kami nga rudon into kami kumasapol nga ibasam dati request min ta agsala kami tagbayad kami mat ay so anong nga daw nakalista dito iti kwa petisyon nyo apo ayurayo nga tabatangyo kasi no narigat mga sukutak atin muna tayo sikutin nyo na kung ta special ka malauna yan alam ko narigat apo ta makabasula mo at iso nga no magagawid kayo nagawid kayo latan ta awan tula tagsala na request yung kung ano ka so nga kapo makapungtuta no kasi jay pampayan isingit mo man sila ati request mo kung nabayagan di malarong lumuaran kung nami so nga aduti agriring kurti kas diya po ta agiin no na dati petisyon. Ti kaya da yunam kano dati petisyon na ta agawid dan padamdama ko kitam jayan da ko nakata dapay lang gayam na style lang ka nga naman sir. Iyunamo ni singi mo tay dati petisyon mo sir ta agawid kamtong nakasala ta ko di da mo lang makaawi doon. Iso nga manjak ti kas JD. No nya ti nakasilista dito iso ti masoro. No diyo kayat mauray ti petisyon nyo gawid kay latan. Dajan. Pagpipik ti Jay Karayan numalpas-pas pasala. So pa yan napatasa mo data man nagpipiknik ti Jay anti Karamaan. Tagarim aser. Aman, numalpas ti sala ti bigbigatan di ba no nagpapasala po aduti kay adunyog kami. Oh, aduti kalog yun tek kakalog sabay agawid kami aglugang kami ti duwa nga center car. Kami agkakalog tapalukal. Napang kami nagpasala dita ka Bulala, nagatukal kalog dita Bulbulala Norten sa Nusur Dajay. Ay kami agkakalog, sabay agawid kami. No saan nagiyawid kami kalog. Ni Herlin. Happy watching Herlin. Second account. Happy watching Herlin. Thank you very much kabagyan Herlin din. Ayan ni Bibi. Bibi. Napatasamti nakisala IDSK na. Si Salasala tagarim sa sir ko na. Herlin Ben, happy watching. Harang ko na. Thank you very much. So ano malaglagip po ta Salasala ko makasuma. Ta aduti pasadas tino mo tibyan. At dapat na minsan nga kami nagpasala apo di Consuelo, tay dagluganan dang tora-tora na ibangga.
Apo. Nadisgrasya datay tura-tura apo nay limag to ko na pan nay ko di ayan ti poste. Maglakad nda mo ti madidisgrasya idin. Nagrigat ti mapa nagpaspasalo no kaskas di apo lalo madidisgrasya kayo. Narigat. Hello, happy watching to Prelin Mona. Ingana tata sirs. Siit ka na. Idi akapitang ka ko na. Oh, nagado sala. Sala pa. Ngum tatanawan ti ada yuman ti nakadaan na nakadan na ma nya jay wrong. Idi isu nga mayak ti makisala idi. So wag nga mamuk ni Maribel ta makadanong makisala di payagan ni CD. So ti babalasan ko ti SK chairman nak ni Maribel. Lizardo, mapan kumbida man damang kumbida ridi ka ni Maribel. Amo pa'y tinubyo ni Maribel di payagan ni dia, mga raram kanya na Maribel. Di ba Maribel? Arar mo ni di ni Maribel ka, arar mo ni di ni Roland Tabada. Maribel ang amok. Maribel ang amom ni Roland Tabada, malagi mo pa lang nga dyan, bodyguard nak lang idi ko na ni Herlin. Okay, bodyguard ni Bibi. Di ba? Maribel, ang amom ni Roland Tabada. Malagip ko na ta, armon na ka, dahi kapitwak kahit. Dahi da Manila tatan. Isus awan init bossing ko. Di ba? Armon na kayo di? Wala ko, wong kuna mo na pa yung kayo di. Nararam na ka mo may bagbagak. Ay sus, kunan. Malagip ko. Nga talaga nga karas na ka, dahi kapitwak idi si Maribel Lizardo. Diya ka mo no, nagnubyo kayo di no saan. So nga nagamamok ni Maribel, siyempre kanayon hindi may makisala di JP payagan. Kado kakabagyan na di ayam mi. Di ba Maribel? Hungko na mo naging kikemi ka pailam. Mami ka anya ata kuno. Agibilag kan sa ngawan init ko na. Haan? Damdamaga lang no nagarang api bagaya nagnubyo da. Nagunubyo da kung saan malagip tinapalabas. Am mo. Iso nga ang amok ti kwa. Di ba Maribel? Malagi mo ba lang na radya bagbaga nga tao? Hello, happy watching. Kada kaya amin nga bubuya. Happy Helen Ben, Bibi kumusta ka Bibi? First love dansa ko na. Siguro ta ubing pa ni Maribel idi ubing pa ni Maribel idi. Kunada idi ko kasi nakinanakata Lizardo kuno. Putot ni Sebastian Lizardo JB na lang kuno isong amok ni Maribel. Siyempre kabagyan day di among gato. Isong tatay ganata ko na first love dance ko. Damagum first love kay kini Roland Tabada di ko. Awana, ginom nila kay na sir. Awan, okay lang kuya ito na mga diba. First love mami ko. First love mami ka. Hangkong yung bagang agnubyo kayo, gararim lang ko na. Da kayo text yung suma, first love ko mami kay ko na. Baby, first love never die. Ko na, nagasam data. Okay, hello balong. Happy watching, mami to kayo nila kay. Ay, muna ta, Roland Cantor, gasam data. Classmate na pa ni Roland Cantor, kini Roland Tabada, ang classmate dati high school. Iso nga to kayo na nga talaga. Agasam data. Happy watching kada kayo amin. Ada pa'y 8 nga minutos at baya po nga pagpakala natin. Tinan mo, agasam data. Kita akong malagip ko pa ilang Maribel. Tani Maribel, hindi bumalasitang, hindi balasang iso na, di mga 18 taon na 17. Na sexy nga balasang uritata na sexy pa ilang. Kada pa'y anak na nga upatsan. Ay nakita na nga tan bossing. Ala ko pagpapatangan tayo mahanta ang mga ibabay dito si kakabagyan Maribel. Palagip ko lang iti lagip tinabalabas kapsad. Thumbs up Daniel C. Cardenas. Ang thumbs up Daniel C. Cardenas ngumkit di ag present ka. Daniel C. Cardenas. Kahabay watching Daniel C. Cardenas. Okay, Daniel C. Adan. Tuwing ko na mo ni Catherine. tuwing. Noda ko madati. Siksik na ngayon ko na ni Maribel. Gasam data Maribel. Sexy ni Maribel dita. Malagip ko diya ka mo nun napadasa natin nagkansyon no. May we request
Maribel Lizardo to render a song. Opo, pumano. Diyan ka mo nung sakti. Kung na tayo si SK Chairman ang kitin. Ang pamukan siya mano. Susapo. Agkiukak dita. Mabain alaw na. Ang lalo ka. Kita andak mabalasang tihang kumita kanya. Iso ti pagkansyunok. Apo, kumita da amin nun. Sino tinaling kanta kanya yo? Ay, di may amu. Kung na daw. Apo, nagligat tagpipilit ti pagkansyunom. Numalpalpas ti sala na wakait. Hello to Nobi Cerezo. Happy watching kakabsan. Nobi Cerezo, happy watching Nobi Cerezo. Happy watching Nobi Cerezo. Ada intit mo. Okay. Kala kinantag idi. Kaba kinantag idi ko. Opo. Tisang nga kumita kanyak da kayo nga napapat na sexy nga balasang iso ti pagkansyon. Apo kumita da amin. Madam tumaad. Manong pangpangasim. Adya mo kansyon. Ag nervyos sa lakidi. Po pagpakamuhan na pagpakansyon ng kababayin ko. Amban. Makamunak to nung damidsum. Ay, apo. Kaba kinantakidi. Kaba ko na. Apo. Latak ay. Apoy watching dagiti lagi tinagpaglabas. Dapi kas jayan. Adin to na to. Madamdaman ka apa. Mabaling kayo ng agsala po. Abang agsala ang agkangkanta tayo ti balasang. Danto mo dagiti suti. Lagsala-sala danto. Ito lang ka, damitsum. Kitam dia do kwartana. Diyan mo manong niya tiya do kwartana. Sa iyara sa asak to. Yung kakitan to, aji nakablo mo na nakaredid nga lalaki nga baro ko isuntot isalam ado ti kwartana nagpaspas supli. Damage of 100 pesos. The additional 100 tinapas me. Mami kay damo agkanta ka ba talaga ko. Gasok nata. White lady, thumbs up. Happy watching. White lady, agagasam data. Lagi tinapalabas kakabsat. White lady niya ti Facebook mo present host. Thank you very much sa white lady. Kaba. Nyati kayo na sa unay kaba. Kabig ng dibdib. White lady at the entry mo, white lady. Dapat jacket mo. Isong hello to Nobi Cerezo. Nimbag nga bigat yun. Nobi Cerezo. Ikangkat ti jacket mo kabsat. Thank you katagiti amin nga 15 nga naka-online. Makaus-usum man tati istorya kakabsat. Iso nga Mami Bing, Catherine, kita ni Kati mat ako. Guri ka Kati no na palabang ka nga na kinumkumbita. Tay DSK matan, tay your live. DSK kami ni Frederick nga manong mo iso kakadwak ubing ka pay idi sika Ti babalasan ko idi sika Kati ka ni manang mo nga Loridel ni Belang ni Belang talaga nga kadwak mapangamig paspasala kada Belang ili ni Belang. Thank you sir Nobi Cerezo. Search mo to bossing ka ba title na Daniel C. kaano met ti grand ng finals LS mo dito sir sana matuloy saan di matuon sa Ramadan baka next week. Ngam no marpas ti Ramadan kakabsat tap no madaw tiyan sa apo dagiti datoy nga da Ramadan na aji may sa baboy sunto ti pa iparapol ko iti kalpasan ti Ramadan tap no wan ti pagkungkunaan niya apo. Hanak pay makisalsala idi kuya. Sukab ti talaga babalasan ko idi Kati ni manang mo Belang kin ni manang mo nga Loridel isu ti babalasan ko. Idi ka idi adasawa ko no idi iskin na kubing kan sapay idi. Di ba sika burudok? Ay adami may sa. Ani kwa apay manang mo ti adanak na. Sino ni ate nalumag? Sika burudok Kati. Nalipatak pay kidin. Happy watching ka dagiti 15 na po ka na online. Nadapay 2 minuto sakbay pakada to inumutibiyang. Thank you very much. Apot pa nag-istorya pa nagkatawa yo. Ading ko kuya, ading mo dadya ni atay adanak na gipugo nga napintas. Oy na nang asawa tay anak na antay beauty queen. Giwi pugo nagana dadya niya. Ni kwa datay bala babae nga nalumag nga batit nga kwa. Okay, hangtong na. Okay, happy watching kada kayo amin kakabsat. Daway na batbati nga. Hello to Seni Acedo. Thank you very much kadagiti nagdiyan ako dito yung nagkadkadwa kanya nag-istoryanak nga nagkatkatawa. Thank you very much kada kayo amin kakabsat. Hello to White Lady, to Melanie Antonio, Mami Katsyang Adayu nakadanon ng tawik bossingin ka na. Nagadu tinaptapik ko kakabsat. At least nagkatkatawa kayo sakit tiyang ko nagkatkatawa ni Rowena
Saan pa'y kuya naggraduar nga medtech? O, di napintas. Napintas nga ubing nga nangabak ijay beauty contest edit search for Little Miss Payagan is 19 uri ka no niya nga 19 di nangabak kanya 2000 uri ka 19 malagip ko idin baka 2002 idi nangabak ajubing 2002 siguro idi kakapitan na kidin eh. Pasyak tinang-organize iti beauty contest ubing idi payagan nga nagadu nga nang gurgura kanya kata nga beauty contest taba dito ilang bakit naka BG kon okay at ang beauty contest aduti nang dito ilang aduti nang gurgura kanya kata nga beauty contest idita awanti mayat nga maabak idiki din siyempre no sunod ti pinili dagiti jurado lalok ti bagada lalok siyempre title nga isunatan na sexy jubing idi nalain. Kung ko kasi na po Diyos na ipasa na tibo, gasam data. Tapos, napan kami manin nag-judge di jay Pugu, elementary school di, grade 1 size unay di. Apo, dati manin dati anak ni ko, wina ton ko na. Yun na sexy, baka grade 3 na isunay din. Siyempre, nalay nga talagang rampadora da jubing di, nalay nga agrampa da jubing. Iso nga, lalo nag-Miss Little Payagan is ijay. Iti search for Little Miss Payagan is idi. Tapos nakisali idi high school, idi elementary apo, siyempre dakil ti pang kwanan. So nga, tapos judge naman idi jayon, nalasing ko, eskalona ko na nakay. Abi watching kada kayo amin na po nagbuy-buya, agyaman ako na po iti, ananos yung naki-is-tambay dito Thank you very much into manin no sumatunong aldaw, ginana ko na po, nabanbanuga ko. Oray iti high school ko, yan, nalaing, siyempre, agasam data binagkat na ti Escalona family. Si pakaidayawan. Siyempre, anak God ni Winat. Okay, katakayamin na po nga buy-buya, manang Angelina Cortez, babayin. Thank you very much iti panagbuy-buya, panagkatkatawa yu apo habang iti istorya. Ngagpay-pay sungo iti istorya. Bye-bye! I love you all. Thank you. Hasta man yan. Bye-bye. Nabanluga ko na po. Bye-bye. Thank you.